Counter Strike. Photographer ang bawa. Quando ba ni Chai? Hindi niya ano ali. Ito po na kita. Yung, ano po sa soldier, soldier daw ka na, no? Zero na wala. Tangan papat ko na tamagaw, puro daw, ganyan. Yan ang lugar. Kaya, daw,
Actually, ¿quién es lo que había? ¿Quién es lo que había? Provincia, por acá, el viejo. So, no, acá. So, meron lalaki yun, pero bakla yun. Wala mo.
tayo na lugar. Kasi wag ko sabi. Ah, nakagay. Yan, pero tao. Yan, pero tao. Ano nga ba ito? Saan ba lugar? Alam mo, mag-explain ka. Alam mo, mag-explain ka. So, pa? Oo. Ang gulo. Gapan. Gapan yun, eh, siya. Ikaw man sa Pampanga. Wala, wala, wala. Okay, pag-aaral ka. Wala akong sigaw di ba? Okay, eh. Oo. Naka.
Dalawa. At, yung ano eh, ano daw, ang kahit tumat ko.
mga anak ay ay mag-ito. Wala naman niya ako. Kung nakakamunta na ito sa taas.
Ganun.
naman. Madali yung motor na siya. Play on, mura sa support and flow. Kada pula ang utak mo nga. Nakuha ko ng ano. Ano nga kapit na tayo? Ano naman po dito sa Ang mga anak nga, wisit ng buli daw na alam eh. Ba't ang damulog no? Gawa, gawa. Ay, isa-isa. Otro mo nga yun. Yan. Wisit ng buli no? Ikaw man yan, isa kuya. Ikaw man sa iyo. Ito. Buli ang yung pagawa no. Ang tayo ako. Video. Mura ng ano. Bayad ka. Video mo na mga
Iyo. Iyo. Oh. Ano, Mark? Yan, nagtala dito. Oo. Alam mo, alam mo, yan. Wala, ang tapos ako nito na. Iya po, ano lang, Japon yun. Kaya nga, Naka-explain mo ito. May mali ito naman. Hindi nang explain yan. Pero kung wala sa ako. ito. Sato. Mapinsan ko. Nagpaka lang ako sa Pinsin. Sa Pinsin ako nagpaka. Una ko kasi pinagpakan. Dalaw kang kasi ko niyan. Kapil. Kapil na brown. Bila habis apa? Bakit ko na to? Ano ba yan? Ay, hindi. Bakit ko hindi? Open na siya to. Ah, no! My God! Hindi ka ba? Dapat nakakaw ko. Oo, nene. Nasarap na ka. Sarap ko nga ako. So, Robert talaga to. Ah, tayo dala mo ako nga. Oo, yan. Ano ko ito? Pero ano ito? Ay, natulog. Yes, no.
Kaya to. Wala mga po. Ikot mo nga, ikot mo ka. Load! Woo! Tara, di Dio. Ay, ako no. Tulong ba di? Start namin sa to. Ilang ibang skill ko say. Muna na i-engage. Abi! Abi, umo! Wala! Maglaro tayo. Base! Yung ko daw sumatago araw na. Base! Likod mo ayok ka. Ah! Hindi mayroong mark nila ma'am.
Kahit sila mga din mayroon lang mga. Hindi naman. Alam mga pag nagkaon ako din ni Mayro, ikitin ako na hindi. Tulog pa na naman, maganda pa nagkakaroon ng mga bubulay. Yung gabi. Wala ka ganun palugo to. Wala na ako. Tuloy. Wala ko tuloy. Gone. Yan ay naman ako. Oh. Oh. Yung ano, okay na lamang ako. Kasi na ako nag-hero. Babalikan ko ka mo. Balikan ko ka mo mga ito. Wala yung ito. Oo, sabi na lang. Bakit kami na bayadan? Bakit kaya kami ang tingin ni Magtatapos? Ikaramit mo pala na ano gold permanent.
Limpol kayo. Bili ka sa nadog. Bili ka sa nadog. Bili ka sa nadog. Sasabi ko sa'yo. Bili ka sa nadog. Huli ka na na. Tulog ka naman na. Ano kaya tuwa? Log yan ni Gusti. Woo! Utang bulit kayo mga ayos na no. Okay lang yan. Bata ka pa. Abangan naman sa water. Water dispenser. Lupa nga yun.
Ba? Punta nga ako na talaga mga bubo, mga kape. Ayun. Ano, kapag iba din ang bali, magulong. Labang pa, baby. Kaya dito ko barak na pa niya yung ayos na bubo mo. Napakabubo nito. Mark, hindi ka na lang sa mga Mark. Mga bubo, mga kape mo ay. Tingis ko lang mga inayo pa. Ako naman lang ang taga. Pero ang katalog. Ito. Labanan ko na labanan. Oo. Oo. Kaya mga bisip ko mga inayo pa. Sige, babe. Kaya mga bubo ko mga kape na ay. Ayun. Kataw. Baka. Baka. Basta lang ba din mga ayos ba? Ay, balik ko. Utang ayos na yun eh. Buha ka doon talagang bulit ka. Ito daw, katong bunay. Nabuha. Nabuha. Ikaw may doon sa kuya nga eh. Pinakagad ang ako mag-five. Hindi daw mabang. Oh. Ayun. Sa likod. Sa likod kan, Mark. Ito na, di mo nung yun o yun dyan o. Masan niya. O yan, agada, namatay. Yan no, pali. Sinuksan na kay Nate. Balik-balik na balik-balik. Kung yung makakagalan na kasi yun. Doon po yun eh.
kalat sa luwas. Butalo na nga. Marog na, masarap kita. Malit lang kita. Dahil na ako di mag-blend. Kamusutan, ano? Di ba, isabi kong guloy. Masabi daw ako. Kaya mag-liit. So, this eh. Hi, Mark. Nakapita, natutuloy na. Alam ka. Balita na lang ako dito. Oh. Isang gamit yan ka. Ito ko. Ayos ka. Uy, malikot ko. Gawin niya, Mark. Mark, yan ha. Isay. Le, uwi na. Patay. Dali na kahit ko, Mark. Tapo. Wag, happy ka na kita, Mark. Ako may, hindi ka grad. I-hold ko yung ingat na yun. Start. Starting, I see, I say, oh, ngayon, uli nga ang nagigilot. Oh, pamunta mo tinda sa zero. Oh, gabi na, wala na. Hindi ka mayroon. Art, baka ako talaga tumaga. Di ba, yun na, yung Aba, ako na naman sa zero nga yun. Sabi ko, matitikok na tayo sa dito. Pero na gusto ka niya, Mark. Mas more pa mo na ako dito sa paligong ini. Iwan sa natin sa puro po kita. Ngayon, ba't katargit ako daw? Makabang pangayos ka. Kailangan ko ba? Sayang. Ulit ko, matanda ka na ito. Laro. So, ayun. Mark, baka Mark. Ba? Ba?
Hindi mo kahit, hindi mo. Yan na. Sige na dyan, Mark. Yan na, yun ako. Sige na. Focus. Luwag. Ayaw mo, Mark. Matapag ang Mark. Atal. Adit news na nga. Matapag pa. Balik niya, itutus ko kayo. Basta ano yun, basta dini. Kaya magsiguro. Kaya nagdulog ang ayos mo. Kaya nagdulog sa ano man, ano, wag, sige na, hindi magamat, hindi kailangan. Bye-bye! Yeah, pero naka-ano naman, naka-ambag, mag-girayo. Mark, oh, naka-ambag na nayaw. Hindi ka magtawatin na now. Tawag ka matay. Iyo, yun, dito ah. Doon sa ano, yung dyan o. Tayo. Yung kayo sa o. So, Mark, yung dyan sa base. Yun, ako tumano. Yun, tumano ang tipo ron ko. Yun, yan, dyan sa kalaban, mga bangaan. Galing-iling ka talaga. O, tukalo. Okay, tukan. Natapo ka nga ipansin mo, alalot. Kailangan ka? Uy, nasa tubig tuwa. Para rin pa. Pinakairo? Pinakairo? Utang iba pa sa likod ko nga kayo. Five ako dyan. Tulog yan na nakabang. Patay, sabi na. Tulog yung film na nakabang. Uy! Alam tayo lang. Manggatan mo na ako. Aray na. Lupa ka ano nga eh. Magi mo na giray. Hanap sa Kimora. Bigya. Ayo. Lahat ba ko nakatagal? Pinakababa. Ayo. Bili kita ako.
Lagyan. Ayun, tagsalaksakan. Gamad dyan. Nanutulugod ako kamay, kamalaong. Okay, ako. Pero ano, sabi na, Ang high, nag-TV ng high. Tingnan mo kang high. Ayaw. Ang pangay. Hindi ka na lang sumuong. Kaparoto ka ng payo. Kapunti. Tulog. Dena Mark, Dena, tulog lang. Mark na sila ng iba. Yo, bago na ng ano. Dena Mark, video. Ay. Tibay-tibay naman ako mag-sniper mag-edit na paano mag-relate ako ng account ko. Puta kayang duwa o naduwa. Ayaw, namatay. So, namatay. Eh, napala, maraw pa lang gamit ito. Pupo ka din magka, kayo ka. Ako hindi computer ka pa niya. Utang ini, bilik na, bilik na rin, kailangan bubuda kaya. Dami sa iyo.
Ah! Kasi mapuksa dito sa balik kong ini sa pang-arasal ini ang palak-palak. Ada na atog. Sige na orang may Atog kiray. 37. Kaon ka, natakalagali kang puso. Nagadan ako man, nagadan man na ako. Kaon lang ito dito. Pagpunta ka nga ito magadan ka. Ito yung, ano, to, profit day. Ha? 55. Tukan na po. Bye. Ikaw, May 5 pala. ano? 105. Tungkog. 5. Ay. Tubig ka nga. Ah, eh. Yung 5 na rin ito, umingan. Inom ka lang mo binigatan. Kaya may siguro na saan. Ang pinip na naman. Ay, siya. Okay. Bayag ka na. Di ba yung ano mo kaya, Mark? Ang ilingapan ta mo po, daw si Kiki. Ay, hindi kaya nga niyo. Puta mo ba ito nagtataktura o? Ay, ayun. Ito itong pinabayo, ano? Ang kapatid sa sumbi. Pinaki ko naman ako ni Alam nga, sugi pa ako. Bakal, ano? Oh, yes. Minecraft. Ako na imo ka zumbi. Karadan. talaga mga Correct. Yo. abot. Ako'y kaya nga niyo. Hindi ka natamo. Pinik ako doon. Mas bang kamo doon zumbi ka mo. Kanina, hindi ko makarani. Yun na. Tapos kayo ng patay. Ano bang sinakakan ko? Nagbay ba ka nagdi? Nagbay ba ka nagdi? Aram ko. Ayo. Mapatagalan. Ayo, nasumbi po. Tang nasumbi ah. Uy, shit! Kaya ko nga. Balik tayo sa
ako lang, ako ang kapira, kaya ako. Di na dyan ako. Ako na imatabang sa inyo mag-asa. Tulog ka, ano ka din? Saan ba? Boom, mga... Apil an. Kuya na, halika dyan. Ma-sniper pa nga yun. Busit kaya nga yun na, nabuksa pa ako ng... Busit kaya nga yun. I've been waiting with the other of this day. So, now what I I've been waiting, Kuya, kung baka ito, yun, madaling maubuot ng ito. Dog, sabi mo kita sa sabihan. Pati ka din ang ayos. Ang ayos. Eh, ay, sa akin ni Maria. Ako, kinaya mo. Kinaya mo. That's what's why. Ibubot ka nga ang ko nung
Boom! Ano ka ba, Mark? Uy! Ang nga, parang yata nakabuhi pa ako dumaan. Kaya nga, kaya buisit dahil ko, napulot ako sa gilid. Woo! Sheesh! Kamusta kuya? Paborito ko na ganda gamito. Baka niya. So, siguro puno ko sa utang ina po. Bilis na. Sige. Alam, display na na. Ayaw, pala na lang. Tungkol sa atin. Nasa
Makakala mo kung ang VIP balik na. Saan sa kulot? Jesus Christ. Gatamba. Ako na. Tagayip din. Parang yan na rin. Natamba kayo. Michelle. Dapat to go, ilan mo ha? Ako ngayop ka. Akala kong VIP ba day? Uy! Saro. Hindi. Ngayop ka bulilog. Sisisi na ako to. 4, 6, 8. Ano ka? Paborito kong badilito, Mark. Ako naman ay nakatulong kahanod ko. Dawa, nakulong na sa tulungan sa ng kahanod titiraw ko. Anday mo to. Mark? Mark, saan mo to? Mark? Ano mo dyan pa? Ay, dyan pa pala ka! Puta, yung na naman sa... Ano man ito? Tsa! Ulo pa ito naman! Uy! Palata! Ko na punta sa akin ko na Palatak. Palata mo na lagat. Ay, Parulong pa mo, karot ka mong gamit yan. Nakabulin ako. Para tulong pa sa ng baling. Galing ko talaga, boy. Tignan mo, boy. O, diyak pa to. O wala ko to sa akin. Araw na Lord ka ng boy. Sinapi. Gago. Galing ko, boy. Kapag. Subayti. Mark. Ako naman. Tatad ka na sa tarukan na sa tarukan. Sana. Yakat ko na. Punta na kayo. Uyo. Nag-ilaw-ilaw mo. Karot. Kadaw. Nasali ba ako? Bakit nakakapon? Mar, hindi pa yan, Mar. Alam mo ko din. Alam mo ko. Kaso pag solas na sa kahit po. Kaya tapos na sa kalubot. Kumart ko rin. Kumart ko rin. Kumart ko rin. Oo, kaya na. Hindi na eh, Mark. No. Pagkakalalan ko lang. Yo. Dinalo ka na lang ito. Yo. Walang pagkulo.
to. Yun na. Nandang, kabahan ako. Yun na yung nga, ipakawag ka mo. Ano ba? Andiyan pa to. Para narapatan mo ito pa. Baka sarap pa lang. Wag ka naman. Akabakan na ako to. Relax to. Ano yung bakaan na po? Arms lang, balik. Hindi, kailangan mo na dyan po. Ako lang mag-isip ako. Alam mo, di ba yung natay? Ito nga, matandaan na kahit nakulong ko tao. Oo, bis kay Mark. Ito ko, respect ko sa life ko. Hindi na sa life ko, right? Respect ko sa life ko, Mark. Ano to? Tayo na. Dahil naman nga na kumain. Bayain na. Bayain na. Dahil na kumain. Bayain na. Ano, hindi rin patagi mo lang. Ibig na rin mo. Video sa aligaw pati ibang spino. Hindi ka pa. Gitara. Nakapang gitara, Mark. Wala mga may gitara ko dyan. Nakapang gitara din diyo. Kuya na naman gitara. Yes, yan pa. Tama eh. Ito sa mga masunod na pagtakulo na biray. Uy, sniper mo. Iwarong ko, man. Oh! Parang ko lang yung mga bawat ng mali. Yun lang naman. Ano yun? Wow. Talagang isman sila po. Di man ko arang kito magsigdiyo. Kuya sa nung ang dami sa to. Baik sa nung. Tama na. Sayang. Oh, pero namin di ba, meron na akong sniper ready. Bagong taro. Di ba sa malaki? Wala to talaga. Hindi malat. Hindi malat. Wala.
Ano na rin magay na baka ng Mark? Ini Mark, parang mo ni Mark. Ay, wala pala. Maklay na ako. Mabait ko. Ang bakla ko ba ito? Gamitin ko doon sa mga bago kong napapaligid. Hindi ko nabulog. May pera na kumalaog. Parang masaya. Lakwid, doon ni pera na. Uwi po. Ibo. Sabihin niyo na ako. Okay, nakakamot sa kuya. Gamit sa ako. Nalubat ng AK. Ay, namin sabihin pa. Aran mo ako. Basta yung flow, ino. Ito na pa yung AK. Nagalaw ng AK kung aran mo. Hindi ko na ili. Nanay ka pa dyan maili. Ang tinagpuso. Saka yung tulo-tulo.
Ayun naman na kami nilipetano. Kaya, puti pa. Ayun naman sa ang ina naman na bubog ka. Ang ina din niya na ibo. Kung sa likod ko nagparoon. Ang ito yung set ko. Then check and going on for the say people. Ikaw rin tawag ko sa gusto. Maganda. Ang baka, matagtag tayo. Ay, marabas ko para na may ano. Marabas. Hindi maninilutan. Utang-pisot ka nga ito, truck, nota. Sumusukay ka lang nila. Ang mga gano'n, unan makatarungan. Ito naman, Nagpuso at ko sa sa tray, at nasa po. da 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 da. Si ano raw din ang natulan ng da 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 da. Utang pisot ka naman. Ah, ano?
Dulitan na ako na. Limited ang ano kaya sa tagsa. Tapos ito ay school.
Something. Ikaw. Mababatuhan kita. Control the control tika. Control A. Pero sa lapit ko yun, magkamitin ko. Hindi. Dali mo. Ito yung sa Yun o, Netflix ano. No. Hindi ko na yun dapat. Hindi na mag-aaway. Kailangan na subukan ko. Kasi banggi. Yun nga, doon ko sa face. Ayan mo. Sa GPX. Ilalagay mo.
Yan. Hindi mo dati mo. Dapat yan, may group pa. May group pa dapat. May group din. Wala din eh. TikTok lang. Kasi sila kakawag ko. Marami may group. Bunga ka, Jipe. Ano? Dapat nagsasaya ka to. Hindi mo pinagdulong kami. Ano? Nagsasaya ka to. Ano? Ano ka? Okay. Ano, madali ko na ka. Hindi ko. Legit.
Ano yan? Lipat sa ito kung gusto sila eh. Ganun. Ano ba eh? Sa poro, eh. Parang gano'n. Kinalaman ko na daw. Kalaban ko po. Talaga ko lang. Oh, di ba ito? Kasi do, ito. Yak, ano? Pa naman. Gusto mo na yan, so inano mo. Yun? Yun ang answer mo? Uy, 6
Yun, nalalik ko na. Kita naman ito guys. Uy! Kung kasi ka na gusto na Hindi ka nga ito sa kamay. Aba. Oh! Ay, nini? Ako mo yan? Sa'yo siya, iyo. Sabi ko na daw, sa'yo. Ano ba daw, Mark? Pinihiyong naman natin. Dahil. Iiyak ka na. Sa nakulong. Huwag mo na. Yo! Hindi po kita doon. Ano kayo ninyo? Ano oras? Kasi ako tayo. Wow. May nasi ko pa na tayo. Please. Kilala ko. Kilala ko sa mga
Nagmamabo mo yan eh. Sino na bulang ngayon, tapos ito sabi. Yo eh. Sino mo na? Ha? Ano lang ang ano? Sila yo. Ang bahas. Eh, no, may tinakain sa buhay na. Sino mo sinasin sa ano? Ayan, ito yung so, nakaluwi ka na sa aral ka. Nakapaluwi ka ba? Kira kami yung mga kami. Dali. Ha? Wala. Ha? Isa na papakita. Sa kaisang. Ano? Oh. Napuno ng kalaban ng Nestle pala. Kasi ang mga NC na moment. Alam mo, tumugin mo. Tapos may kitrago. Baka baka ko. Para ko na pala ko para doon. Mapalinis lang po ko. Mag-3D kami. Ano to, mga pinipikit yung mga ano na kaya. Kailangan mo ikot mo dati. 3D may ano ba? Ano tayo yung ano yung statistic na to? Ano yung joke? Wala pa to.
lang naman. Surprise! Surprise! Walang pabakal nila. Nabilig niya ako talaga. Dapat kita makikita na ang pabakal nila. Very good. Kaya very good mo ka. Kaya nga, ano ang ganda mo sa kanya? Ang pangalan? Kaya nga, good mo ba sa pinapapabakal lagi? Mataling naman. Pero alam mo, ngayon na paano gusto niya. Kung may taong nakaroon ng jersey, maganda mo. Ang matawin, dumaan. Dumaan sa may mahal. Dumaan yan sa may isip. Yan man, yung dito yung pagbakat yan namin. Mas ipatapok na. Pero di ko pabakal yan doon sa parang ilugan pa ako. Dapat, ang style ko dyan. May tayo. Hindi, nagsahe. Tapos hindi, pabakal ko tao. Parang mo ito. Baka man tama. Delicious. Kayo petri yan. Man, yun. Ang bigyan ng publika sa'yo, short niya ako. Dahil na sa tuba. Kaya pa kayo tayo po. So, single pa ka lang. Ha?
Kulit eh. Yan. Yan. Lalaki. So, spirit. Yung ano yan ah? Di ba yung Maximum number. Dahil naman po, yung maximum. Dahil kita din. Ganda na siya. Ikaw na. Wala pa ba? Ano? Bigay mo na. Pwede ko na ba? Tama daw na ako para kaan. Hindi, ito ba ba? Daw, sa ulo. Ako, ako. Ah! Dati lang, ano? Dati yung nag-isa. Oo, dako na guys. Puta! Alam na nga ka. Puta nga yun na. Sino ba sa mga Puta kaya nga yun po! Wala nakalat naman na. Sino pang gala po? Salut na. Yan na. Ay, salamat. Ah, may tutok. Blood may tutok. Who is that? Dapat ibinatin na ako. Next na ito. Kasi na, ay, tinas na yun. Ang may bilog doon na kayo. Wow!
martilyo. Tapos, Dali, ito ako po ang martilyo. Basta magka-ulugan ito. pa, natulog daw. Clean, babe. Wow, Then, si Vince ba ay anak o nasunod? Ano ba? Yung Vince, wait, Vince, ayos na. Papatay na ko ba siya? Alaman niyo po, ano, alam na dami sila. Hindi niyo dami sila. Ano? Matagal ka pa sila. Kapag gusto na sila. Ang gano'n niya pa dyan siya, ano ka sa floor? Ay, sabi dyan niya pa pala. Hindi, ang huli ka. Napiratan mo nga Nanasyo, kita nanasyo. Pawala ko. Ano to, may mga nila. Baba na kayo sa parang Talo. Tingin yung kayo. Puro doon na lang ka. Parang! Ubo! Ubo! Aha! Iligtahap! Mabawi ako sa'yo na. Ay! At natabi, siya. Ikaw. Tira. Ano na oras? Kanas ba sa rong siyang buhay ka. Happy birthday to you! Birthday, happy birthday. Jollibee, Jollibee kami kapag. Ito tarong Jollibee. Jollibee kami kapag. Jollibee. Look! Ito talagang live na tutok. Ah! Wala ko ito. Saka yung sinawag sa kantuwa. Ah! Oh! Wala ko yung mga. Wet! Ah!
Nakabaliw.
nag-break ko na to. Ano, what I've done, this is how it comes to one.
Bubu. Wala, hindi ka na ba? Bubu ito, yun ito. Yun ito, bubu ito. Bubu. Yung bubu. Durug-durug ko. Palit man baga ako. Padaw na ko doon. Kung ba't na nga yun. Palit, pambyo nga ko. Durug-durug ko. Nag-chat na rin nila. Ay, ano mo din, pero... Ano, wala na. Ano, ano, hindi. Yun lang. Medyo mo ko pag-isi ang buo. Ay kunting baga. Hindi ko kung tayo mga anak. Kasi sinawa. Ano ka na ba? Iyo mo Ha? tayo.
Ito na? Ngayon, lago ko nga ibay. Oh! Ito nga yun. Camera ka dito. Daw ko display. Ba na ako lang? Ikaw, tsaka. Okay. Wala ba ng display?
Ano pang ba tayo?
tinda Maylin. Iwan, ano, ready mo na lang. Chris, pinagpalit niya. Yun. Mabakal. Babat. Ito, pinulot. Ito naging quiz. Ito naging quiz. Kaya ako
Ano yung bibili ko sa inyo? Nay, is it? Number 2 yung Putang ina! Nagkikikig ako nga yun. Mapalad kayo.
Yun na daw. Yan. Yan, chicken na. You know, wala.
Tan, pabalik siya mo ba? Ha? Hindi na sa second day. Jam-jam eh. Ayan, ano?
Ayun na ka, may luman.
Wala pa ako. Puro lang ako. Nawa, mabig. Pagpunit kita ko. Nakakawat.
Naka-install ako pero na Diyos, tapos 5 billion dyan. Ano yun? Ano, huge, ano ito to? Ito baga talaga, ano? Sale? Huge na, ito baga, tapos, ano, garurubot na nag-ano, na, Bakit yung tapitan? Tubot na ron. so, ano baga, nagbubuwara ka sa ng lawas. Pixel nga ni. Sino ito? Murag ito. Anong dyan? Nakahit ka mo katapos mo, ano, yan na, Ang lumitan, ayan na, no? dragon baga ta na, Ay, wala na, Pit. Lapit mo. Ay, magda ko lang. dragon baga nga na tar. So, pero, ice bird ito, diamond. Ako, pero pabakal ka, murag lagi kong pabakal excluded. Naulit pa siya na akong hayop ko. Di ako nag-spila. Ako dahil. Ang ba ng ibado ko? Hey, Pero tanong maksud na. Ako yung nag-25 big games wala. boom. Magpapakala ko eh. Tago-tago ka na ni James. Ay, hindi mo siya nakuha. Wait, pabakal mo kayo na ano ulit. Ano? Pwede ko na play. Pero ma-open ko sa ano? Angel. Please, it's the best. I don't wanna be alone. Ay, dalawa ko pala. Ano kayo pangalan? Para may nag-i- Boy, bakal na ko yung account niya no, ano na nakabakan na ako dati, bakal ko po. Dati ba? Yung gagawin dati. Kala ko 5K. O ka na lobby. Nakulo na doon si Tagkakawat. Nakulo na palit na rin ha. Nag-spil up ang heart na doon. Kung 900 na palit yun. Na ano nga, nagsigil na pag-jackson, nagpapaloda na kan. Hindi, dati ka na. Nag-spil up. Hindi mo kasi kabangalungan. Kundo? Gusto mo ka na. Ako lang, hindi lang nakaharap. Hindi nga yung cellphone na, ilas mo ito. Ako lang, hindi lang nakaharap. Lumilo. Mahalong ko dito ah. Mahal ba? Kulit ba kayo? Ito daw yung pinakamakusog mo musikin. Ano guard ko? At pa ng buhay ko ah. Ah, natang daw yung Tingnan ko kung dark matter. Inay. Kaya sa iba, di ba maniniyak ka? Oh, look din eh. Ako din dito.
Bulak ba? Maladong ka na naman. Walo yun na lang sa ko. Ay, video. Malilita. 1 million. 100 million, kan dati 7 billion na ano. Hotel million na ano. Mang berano tayo dito ko baka ng wow! Pomelo. Ano eh, mang berano pa baka dito. Baby. So, ako, na pala yung 35. 35. Yan. Ano day? 850 million. 850. 50. Bro! Arketo! Muli ko rin kami makyo na di. Paano mo tumukok yung Paano nila mo din ako ako? Ay, Halloween. Kung yan, patalo pa na kamo. Sige, magano kamo pag daw sa kamo. Ako, ikaw lang ang Kumik na! Hardcore ka mo. What? Eh? Pati yaw mo sa 3D Plaza. Yun. Para kang kumit mo. Ay, dahil bang O ka na lang. Digital. Helicopter. Next, hindi ko ba Makakalbo sa kilig. sige na. Ikaw bakala na kumukulo. Dito na nga ng fix na mo. Manggilis ko pa ba? Pagkati kay Bandag, di mas malay yung may page ko ba? Ano kayo mo guys? Ano? Murag niyo. Ikaw pa rin ang bibig ko. Kahit wala ka na sa piling ko. Kaya natulan po ano naman po spin. Turn na ano ba lang? Your daddy is Tuba. Turn. Bro. Hindi na daw ko namin pabakal na tuba. Yan, kapit. Yan o. Ipa-spinan. Buo na naman. Uli-uli lang ito kay Mama Eden. Ano ni sa ano? Paano naman tangkay ito Etekal! Oh, sa 15 billion. Ito offer niya 8 billion. Eh, man pwede. Matandang na po 1K. Tingnan nila.
So, 11 days! Award goal! Award goal! Ah, balik ko pa lang naman sa award ko. Award ko naman na issue. 22-3 din ang award ko. Lingaw, matagalan. Oh, Mercedes lang award ko. Pinaka-Jake? Pinaka? Saan? Tapos na huge. Ay, Jake, nakais ka makabiyon. Ayan daw. Oh, may fear. Uy, baka lang ko ka. Open topic sa to. Uy, applido ako naman. Naman, ano na. Kabulok naman, ako yung lang ipabaan ko. Sabi na daw. Ano? Tanda ka na ba? Yan, hindi ko rin kang ginaya ko dahil pag naka-stop. Yung dalawa, naka-stop ka. Di pa kali. Saman sa ka muna, Jay. Subuhan mo ko. Di pa kali ang toy. Sa nag-alis, pagkapunta ko, nag-loss siya, di ba mo nagtuso? Walang bukan! So, we're gonna come some pets and we will some stuff. Thank you, Tom. Ito, nagdadalagi na ulit. Nagdadalagi na ulit na. Bang may plate and di, katalan sa din may gamit. Sa din may gamit sa akin. Dai, dai, dai. Ikot daw. Tawasan, ikot na. Pagkawasan. You can join the chorus, okay? Ano Ano diyan? Yun yung nagawa. ba ka naman tulong? Sige, dali. Kaya ako pa dapat ang kanalig ko. Ay, dito ay. Dito lang, dito ay na. Ano yung tahan? Hindi na tayo. Yung cellphone. Therapy. Hindi mo ba ito? Mental. Yung ibutod lang. 11 billion, no? Pero mga lang, baka daw. Yan. Alam mo ako, may kami sa kayo. Kumusta yung monte? Ano sige? Halo na. Video na. Ano kaya next? Ano yun ang blue passport? Ano mo? Yung ito. Mahal na ako. Ano mo? 80 billion? Ay. Wow! Nandiyan siya mga. Kaya magpapaya ano yan. Ito. Ano yan? Pag namin outfit. May mabakal ka na dun mo. So, mga
Minabida nga, minagin na YouTube, tapos binakay ka po. Lilit, lilit. Una, pwede ka dyan, Will. Ayan mo, Jim. Isa mo ko siya. Hindi, lalo na. Tan, sana, yun. Tan, tarong niya lurak. Ala, 1 billion para kay niyo. Bulok na yung silawan. Tan, kami lang nilurak. Yun, tan, lurak. Tan, tan. Uli na nga tulog to. Ay, Uy, alam mo. Napakayo. yung kamilo. Okay, yun na. Okay, bay naman, apil mo na. Okay, yung papa ko. Bay naman, basta ang pakalaan. Dito na. Ano, dito na yung 1K. 1K, give me 1K. 1M, 1K. Oh, lahat naman. Ayun, pabagal ko. 1M, 1M. 1M, ano, hindi ko ba kami po? Sorry. Wala, hindi ko ba kami po? Lupo na tinarap ito kung ginisiryan. Ulitin ang sigura. Hindi ko lang magkakasin. Ano mo? Ang ginisiryan na tinarap. Puro ka tayo. Mabuhay nga no. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay daw. Mabuhay ang tao. Bumay tayo. Pilipino. Bumay tayo ng ano. James. Ay, naman. Okay, wale. Para yun. Para yun. Para yun. Yan ba? Bigyo! Ninong na. Uy, kung sa'yo, ano? Bak, may sakay ko lang. Sinalan, Milano, anong mga reklamo Inano, din ako. Sakay din ako. sa'yo? Pera. Pera. Ano? Uy! Pera. Uy! Sakay din na. Pera. Ha? Pera. Ay, ban may din? Taro. Karen? Tapos. Oo. Inyo? Ito na! Yun na! Yung gusto na bakla.
Sa likod ko lang. Retirado na ako tapos na. Tapos na. Almost ayos. Ano mo na naman, babe? Dia macam nakal ko na di. Kalkong. Yung mga dia mengajar nakal ko para sa ano yan. Kuya ko pagpakoleksyon. Sige na ako, kuya ko pagpakoleksyon. Yung nagbubukalay. Open the door. Ano yung research? Parang kaya malaglag ako. Ang ganda na lang. Let's go. Kuya, alam, meron kayo ito. Wala na sa kaya iba, ay sa kaya ano, nagbo. Escape lock. Iyo, escape lock. Ano ko password? May trako. Stay ko araw mo spelling. Like, May trako. Ano na ba naman yun? Diba sa pisimuli to? Dakol dapat. Ano nga? Yung na yun ito na ano. Alat na mo. Alat na pisimuli. Ako mo? Kaya sa naman pagkano? Yun, mas nandun. Ikaw pala working. police jurisdiction, Hindi na nabigil sa ano. ano eh, tang. So, ibang kulay o pili ng kulay. Ako lang nag-split ako. Paman! Ano ko tabo ah?
Kulay na. Yan na, wala na puring. Yan. Uy! Udo. Bakit mo pa yan? Uy! Bono! Kailangan gusto kita. Hello? Uy, kaya pa. Roke, kabay. Nagulo na, mga gulo. Ay, wag na, baka lulubog ito. Tutulaw. Tutulaw. Eh, may paputok-putok ka na. Tatapaw. Tatapaw. Tapos, bigyan ko. Parang ang mga lao. Naraot mo. Hindi, bora mo ng lao. Bakit mo kada yan mga vlog mo kasi punta pa to? Diyan na kung tarang na. Huwag niyan. Tarang ko lang na. Pero rarot na hindi ka paraan. Pero hindi pa ang mga case. Buda mo yung ano. Para may kung sa kilala sa ano. Yung kung sakto, ba't na ako at WhatsApp. Yun na naman. Rumpa-rumpa daw. Kaya, money pay. Ay, bigan po po. Din. Wala pa kung pa lang. So, ano na ako? Hello? Wow. Hinapin mo kami. Hindi ko pala sisiyo ba ako? Iyaro ka na kaya di ko rin ito. Susunod na lang ang dito. Ano? Ano? Bakit niyo ako bulan na kami? Ano ba kayo? Wala pa sila na kayo. Man, Ay, nakakagiputi. Bel, gamit na ng iPhone. Yaman, ano ka ba? Paano nakita na yun? Saan sa pinatawag? Ay, Gilman! Sa pinatawag, Gilman! Lagi ko may mga ano, pumunta ko lang dito. Sa-listed. Sa ano baga? Uy, mag-trip ka ng maurat. Sa Pasko, pwede mapalit ang bill. Hindi mo nga mapalit. Palitan ko nga mismo ka, no? Palitan mo
wala sa akin. Brad, Ano ko, nakalimutan na yan. Makabuko ka. baka permanent, wala itong mga ano, permanent na ano, dito, wala. Nagjackpot pa yun, hindi ba ako? Permanent na dito, wala yun. Ayaw ko sa tuloy ko. Ano ba? Bago na ako, ano, sa nalapaw, sa napagano. Ay, makulay ko. Manamok, manamok. Ano kita? Ano sa balo? Ay, wala na. Ay, natakot ko. Sleep ka na sa natawan? Uy, ulo! Pinapinalo ka. Wala kami nag-sleep. Tibax mo ulo. Ang tatapas ko nga yun. Maparalita ng ano, Brad. Ma-update ng game club. Ano, ko itong escape block. Papalitan ko itong ano. Itong ano. Birthday ng ano. Hindi, itong mga anak tali. Ano mo na sabi na mabagong minta? Sa Pasko ako sa Disyembre. Buha ka, pag-unang mo, kita saan nga tayo. Pag-unang bata ko. Tanda ko yung magkakasama pa rin sa kao. Ba't kinuwal ka yan? Ano mo? Block mo? Makapit ko ba ako ito mga nagkagawa? Ay, Bon, ano na? Nya! Hindi na kami. Ano? Pito na no? Ako. Ano? Tulungan kita. Uy! Ano kita? Ako, ang kay ka. Bon! Bon! Tapan ko na. Ito ko, Dre. Hindi mo na-isip. Hindi mo na-isip. Ano sabi ba ng mga kaya? Di ba? Ano sa ako lang sa iba. Pag baka lumagang ano yan at ano, dito ka sa south. Ano kayo na yun? Ikaw ano na ito? Ano? Ako nalingit sa south. Ano ako? Natawag ko. Ako vlog naman dalawa direct. Ayan, direct ay continue. Nasa mo ako. Ano ko na hindi ito? Oh, ang tulog-tulog ko dito. Paano? Ayan. Dahil. Ay, yan, mail ko ka naman. Yo! Baba, untuk. Baba. Lapit. Oh, ko ito na libo. Ikaya na libo. Libo ka na. Pinapin mo, pinalo, binigyan libo. Libo na libo. Libo ka na. Ay, bisin pala. Makapit mo. Dahil, aro. Ano nga, hindi ko na raw. 50 na raw. 50 na raw. 50 na raw. 50 na raw sa putunog. 50 na. Uling. Puto na. Yun. Yun. Susunod na siya muna iba. Yung munda pa, ano mo? Ano nga iba? Hindi na melo. Ay, hindi na. Roman time. Roman Jerry. Pwede na tayo. Di ba, hindi ko anong password? 88. Wala ka mukha ko rin. Ano? Jik. Ano? Nakawit ka baga. Hindi siya na. Papa, si Jake. Yun. Laro na lang yun. Ano yun? Ano yun? Wala ko. No. Ito, may mawala ka bulo. Ayo. Bumaga. Ano ka na yun? Ay, katawa nga.
Ulo ko nga po. Yan, pinustong ko. Pinakabarado sa ati lang, may ano naman, may hitod ako. Nariga. Uy, ano ka na po? Matibay ko. Matibay ko, nakalitin to. Ay, hindi na ako ba? Sabi o, si ano, si Kape pala, si Kape. Musun, saka din eh. Ay, kagani. Hindi ka to. Oh my God. Ayaw, basketball ka doon mo ka. Kung saan ko na niya. Yay! Liu! Basta! Basta! Mga! Pilipin sa kaya nga yung pwede. Kaya iba niya! Kaya kami right! Yan na! Ay, paano ang kuko ko ah? Ay, 12 ginsa na lang ay ginsa na lang sa G. Hindi ba yung tiga mo? Ito mo 12 J, 12 J, hindi na mo. Talaga nila, ito po, hindi na nga sana. Hindi na yung tarahan mo. No, ang pa na yan. Ito, na ako sa anak. Yung, ibig ako sa ibon. Woo! Yeah, wag ka na! Papapapapapam! Uy, bakit ako ito? Uy, pagi na niya kung ay mahal ako. Tapos ito nga, binaan eh. Wag ko na pala di ka gusto. Pero, ito ah. I love you. Alam mo na, huwag niyo tapos. Sorry ako. Kaya! Ako. Ako yun lang. Bulong ng gatay mo. Puta, right? So, naging ano? Nasa-school ba no? Natawag na. Nasa-school ba no? Pakalit ako niyo. Woo! Palita, Ivan! Kaya naman talaga mo na Alito, Ivan, balik! Saan mo rin? Maligyan na. Dali! Dali, Ivan! Go! Ulong ka na yan! Ulong! Suka ko naman, ito ko! Oh! Ah! Dibon! Ivan, ang palit na Ivan! Oo, naman, dyan sa nai. Kita, tarin, kita. Tatagpay na. Kailan na puto? Puta?
Sing. Kaya, piliparan. Ayan, Emilio. Huwag mo nga. Sing, madali yun. Abi, kung ba na yan, Chico? Ayaw naman ako. Balik pa. Punta na kay Jik. Ayaw ba dito ko? Punta ka sila po. Ayaw naman. Exam. Hey! Ayaw pa dito. Password. Hindi ko mag-88. 1,000 million votes. 1,000. Ilang? Oh! Ang right with you, Rene. Ako naman ito. Kaya niyo na tayo. Pero ka na tayo makikita mo. Oh, bang! Bang! Uy, nasip ko ka. Bang! Mati, Magayaw ka paano? Ay, ito. Bakit ko matutugit? Mga bubo. Ibay. Tama naman si Jake. Isulugi! Doon mga buspa. Udin doon mga hanggang tapos to. Aki pa. Diba, naglaglag ko pa yun. Kumuha na ako madukot sa iba. Diba, saan? Magandang kakaon. Ay. Madukot sa iba. Mga bubo, matibayin ako. Bubo ba ang apil kong hindi? Isa sa taas. Sunay pa nga, madaya. Aba. Nagsitabon ka ba? Lumaliw. Mais po, kunain pa. Liw po ba kayo? Ay, basa pa. Oh, yung po. Tawag ako. Itong pababa na ako. Baka. Dumunta na sa gilid. Wow. Mabay kung ba? Alam mo. Lumay doon sila. Malunay. Madigdagan sa iyo. Huwag mo ako sa buka. Oh, yung mawawala ako. Nagabang naman. Akala ko bawas na ako ba? Sige ako, oh, yung router mo na ang kiwa. Para nakikaw ka. Kaluwasan ng kapatawad sa kawat ka. Nice one. Ilapil. Tinatawag kaya ko siya. Ilapil na Jake sa kusang buko. Tulog pa na ang gadan mo. So, kung ako nag-rip. Hindi ka na kaya na ako nag-rip. Kaya ilababa na ka mo. Matiyaw, man na pili. Matiyaw, Jake. Jake, kita nagtayo mo. Wala, kita nakapil mo. Sige na. Kita nakapil mo. Sana ako ba? Antay kang kikong ko. Yo, kaya yan nakita na yun. Ikaw naman.
kami nito. Isang minute balik ako. Baka naman. Ikunda kayo. Yan ay bayad ako na napunta si Koy. Pwede naman, tanong. Wala naman. Nalabot ako ba? Hindi ka sa minute, hindi ako. Yan mga batil! Sabi na latak na binigay. Ay, Jeff. Latak ni Gilly. Basta ko. Okay, Gilly. Yung mga Gilly. Kung ikaw mo yan, sunod ka. Mataling pa dyan. Garo ka na doy. Sige, iwan mo. Santula. Aray ko! Aray ko! Aray! Kala mo ba ang sibukan sa dayuton? Wala ni Jeremy. Ako mo mag-iyak. Ako na ako nga dito. Ako kayo doon marapang yun. Maloy-loy ka nga eh. Pagkarong ka na yun. Pagkala na ako garo. Wala hindi ko. Kita ka lang tala pa ako. Kasi pakagadan ka pakagadan. Binabunggo. Baba na kuman! Out na sabi sa to. Out na sa to na po yung amin. Diba lang? Kami pa ito ano? Pagkat! Lalo! Bawal naman pag ano, normal na pizza ano. Invite mo ko sa box mo. Sana mag-invite. Parang na-invite ko pa nga. Times 25 na po. I-double digit na naman. Ako lang, doon tayo. Ito na siya. Kaya nakalapit na parang parang golden na ano. Pero parang madali ang mag-train natin. Malalim ka! Kaya ba't ako hey, ilalim pa nung gusto mo wala ko pa.
pangit, ano ba? Paano naman yung... Baba naman ang sabi ba? Ano ba? Hili ka na ba? Ayan. Diba, sabihin natin yan. Ay, parang gusto ko mo. Trap. Buto gusto ko password. Ating conversion siya. Password. Ha? Ayun po kang nakajoin na tulong. Kung pag nag-detect yun, Ano naman yung Philippines? kung bukay yung motor, talagang kada ko, aray na rin siya. Pag yung mga kampukan pa yun. Ano ba nakam kaya niyan? Kay siya, kay Nash. X-Men? X-Men? Ganun talaga mo gani Nash. X-Men? X-Men? Ano yan? Ano? Ako yan ako para pinarecord ko na din dati. Abo ko na. Mama ko na pa daw kayo ng tao. Daw ko na suntok ka nga niya, ako bumukas. Isang suntok! Pagkatulog ka na! Pag-bili sa iko, dati parang bili ko na araw ako nga eh. Mahilig ka na. Bili ko na araw ako. Ay! Sabi ko na. Nagsakit sa tawag. Bakit gusto ko kayo niya mara? Why 6'4"? Yung kang lalo ka lang nga. Ay, okay. Ganun karaktukan. Pero nagsulok. Ito na gusto ko mas hindi ko rin na silang pay.
Oh, oh. Ay! Ay, kukain ako. Inagaan. Mga sakit. Akitan. Ding aras na ninyo. Ding marola po. Uy! Two. Ang suya o, ang suya mo parang di. Wala yung ganda pa pinukulay. Ano sa lahat ng pinukulay? Pwede na Paul! Suma, sino ka na nga eh. Kaya, Ganda na. Yeah. Hello, yes, Ricardo. Ano ba yan? Yan, magawa. Yes, Ricardo. hindi ka na unahin ba? Uy! Ulit ako. Uy! Noise before. Ay! Ay! Ito! Uy! Left, left. Two! Makakadala ka na ng laro, iba na eh. Eh, putang detect na ano, file. Bayuhan na ako. Shobo. Ay! Putang ay! Paano nakikita ko? Higit mo ang may. Ako, bakit mo pagkakakita na ito? Parang bandi kinayo. Look yun na ito. Labaw, no? Yalikot mo, no? Two. Wala
Dali ko na ganito po. Kain ka na. Dahil, Ka. palit ako. Ang mura. Mura ka man. Oh. Wala. Ayos ko. Bubble sa go. Subukan niyo na mo bubble sa go. Oh, bol. Ay niya. Puli ka ba? Kasi mo na kitang board. Yan mo ba ang sa board? At sa may board na rin. Ano ba? At sa board. At sa board. At sa board. Uy! Man! Hindi ka na tatawag hindi ka na magaling. Hindi naman ano. Nun! Man! Yawa! Bakit pa ito balabot sa lumabas? Oh, boy. Ako. Ano ba na? Out na sa board. Pira. Utang naabot ko ba yan? Baka wala ito na kaya mo dyan ka. Kasi ang mainit doon. Hindi mo gusto siyo. Kasi ano? Ay, naku, ay, Ivan. Wala pala ng liso. Anak. Gago. Puta, pera na itong plate. Oh, nagagit. Okay, matanda kayo sa amo ko. Ano magtitili-ano yung... Matlo. Yo! May sabi ko daw. Sabi sa slide na daw. Good move. Good move. Yung sa trabaho. Ate. Good move.
Yo! Sino mo, sige? Kunjing! Yo! Anong naris diyan? Uy! Nakol! O, tuloy lang ako. Tuloy lang ako. Ano ko to? Yo, meron ka ng hayop. Uy, Tara! Ito, hindi tatlo. At tatatre.
Oh, taban, ilong, taban. Taban. Ilong, taban, taban. Ang Diyos ka sana. Taban, ilong ka, may sukawat ba? Taban, taban. Di ka ba, mapagod mo ka, taban yung sukawat. Huwag na, mag-sipon nandun ako. Di na. Okay? Bakal dyan, hindi. Di ba, hindi na, tumbakal. Ha? Hindi? Sige na. Wala na. Siyempre, dapat sumigil. Siyempre, saban. Saban. Man, ano tabi? Dual siyempre. Dual siyempre. Dual siyempre. Bakit di ka nag-iintang nila? Wala na ako nagbago. Kuya, nakadik ko niya, no? Anong tawag sa Alikon? Ano ba naman? Ako Bicol. Ako sa to. Ako Bicol ba? Ito? Sila? Ito ba? Kung mo na may kapalo? Oo. Ako Bicol ka? Ito? Ha? Dawa Facebook? Sa PBA? Ako ma'am. Ako Bicol. Ako Bicol channel. Ano bibili ko sa kabukan? Laban? Bali ba? Hindi, open na. Open din sa laban. Open na lang. Kami. Love. Open. Hello. Ah. Pati ba mag-dribble ba? Pero mag-dribble talaga. So, ano ka na dito? Minsan, dito mo. Ha? Madam. Ano yung get in the bathroom? Ang bubig ka, parang hindi na kami walang Una ko lang sa NBA nagkakawa na. Sa po sa abangan ko. Pinunta ko lang ang mukha ko na dyan. Pag may darang bola pa ako. Wala ko na po mukha sa mga. Yan ang sarap magpusin ka. Ako na po mukha ba? Di ba na ang guwapa? Ano ito? Dito ba? Ito ko rin naman ito. Si A. Okay. Alin? Utong ka. Ano si A? Ano? B o C? C. A? Pagkawa siya lang. Pineo. Ano ba pineo? Mali. Pineo. Ano sila? Ano yun po eh? Ay, di na tito ko. Ano mo tito? Tito mo naman? Ako? Ano? Ulang eh. Semua? Iyan. Ano? Ay parot eh. Ano mo na? Tawatan.
Yun, sa number 13, ano yun? Sarap! Ano? Yun. Yung salikit, no? Ilabas ilabas mo na kasi ito. Bako. Ang lula, ang mama niya pa, ano ni Tito Brian, pag lula. Ginawin ka ma. Naindan siya, ano yun? Di nagdadaktak ba? Ate, wala. Sanay yung pumunta na. Uli mo, na may ang bibig sa kamot. Nagdaktak. Ano ba gani, Tikboy? Kapatira ni Tikboy. Okay. Iya yung ano. Hindi lang ko. Si ano kasi may mga pasisip. Iya ito ba na nagtira ba? Ako. Nasa. Tikboy. Solidaryo. Solidaryo. Basta, so, dahil sa tayo sa solidaryo. Dahil yung style personality, hindi rin di. Lambiran na naman. Ulit na yung apelido. Ulit na yung apelido. Ang rin. Hindi ko raw. Iyo yung ban? Oo, yan o. Nila ko. Gaya na tinda? Oo, dinamida. Ay, gano'n na daw din na tinda ligtin. Pero ko nga nito ng gana. Ano tinda ko lang eh? Oo. Doon baga nga nung dito. Ano ko? Oo. Dilakos mo daw. Dilakos. Kita mo nung arot. Ay, lang tayo na kanon. Kaya namabaw. Love you. O mga iba nag-aarak din. At sa number? 1. Bawa, anak na. Ulo. 36. Yan nalagat na ano, lula. Mama ko eh. Mama ko yun. Pulo ka ba? Sakay ka na? Nag-healing lang po siya. Ako, sa... Oh, may job. May kailangan kita rin sa sport. Anta? Hindi pa na bago ito pinag-dispahan. Alam ko, ito sa mo yan ha. Marami sa dispahan. Nakatang ko kasi. Oh, girl, gini na. Lubahan. Inuto ko rin. Hindi, para sa mga ko ito. Ako balaban ko. Balik ako. Ano yun na? Ano yun? Hindi, mana ko nga. Kitripan nga na ako. Nagpakala ko. Marabado nito pag-fight ko eh. Ako sa video. Sigal kita na ko siya. Sinusip ako. Ano? Yan mo kayo naman. So, ano? Ay, gano'n siya iba nila ibang mo.
Jingle bells. Ano ka na, Ben? Ano? Sabi nila no, tata na ng 5. Ha? Tata na ng 5. Ay, sorry. Ano yung gawin? Huwag kang gusto. Open tawa. Gusto ka? May benta. Benta. Tingnan niyo. Iyan na ano nga, yung mga tagtag mga anak iba rin madalang pagtawa. Ay, okay na nasa ko yun. Tangura, hindi ka mo. Yan yung sila. Yung tatay. Ang tuloy ko, mag-alas-3 kila na ako sa taon ni Ma. Nagtrabaho si Ma. Dahil sa nga nila ito. Bubu, hello. Masunod naman siya, Ivan. Mataran. Batiin sa ikin kung kanina. Or, sunod naman ay surorot ang rin. Uy! Ano po? Lapit! Itong gatis na nito kumagal. Itingalip ko. At asang gabi ba marunong ka? Tingalip mo ang binayad mo kung sabi mo. Ano naman na lang? Bakong kinapunta kang ano, dumaan na 20. O. Dumaan, dumaan pa 70, 80. Tapos, para tawa ng nakapangagal ka. Malinaw. Sarang tawa na natin ka daw na pinakuhaan. Hala? Hala? May mga ibang babas hindi din na nakalaban. Dako, no? Nakalaban. Lapo ba? Nailaw ko lang po. Dala ko lang dito ba? Para dito ba? Lataw ba? Lataw ba? Lazada! Lazada ko ba kung sila pinasarado? Ano yung kuha na yun ba? Like 1,000 ka. Punta lang ito yung store na ayaw. Wala, susipan kay ano niya. Ano sa minsan ay ay makinan. Good to fly. Ito pa, Nakaranan ko yung nasa. okay. Dahil ko ba ako ang lang. Ganyan ka naman, ano kalakaw ka, sa araw-araw. Ano, may bangko ka. Wala, sila si Bidwa, no? Ay, sa magkaklamo ko na. Oo, dilakdak! Ay, dilakdak! Saan ko yung mga? Kumaliw mo. Ay, ilawali! Dilakdak. Ilaw na agaw, dilakdak. Ilawali. Oo. Dilakdak na. Hindi ka mo? Ayun mo na. Ano mo ito ba? Wala. Hindi pa sa dahil ng mga buo niyo man dito. Ayan. Ha?
Ano niya, sulinip niya, kung nga lang ako nakalaog. Baka magsabi ko. Huwag ako na withdraw, mabalik ko. Pero pag-isip ko dahil. Arut, ang bubulong. Ano daw siya? Tingnan ito. Ay, sis. Ako talaga siya, ako talaga. Ako mo rin ba? Ano mali yan? Kapag matagalan yan, Ano yun daw? May ano ka? Ayun yun daw, ayun na yun sila daw. Daw, pindot, parang ano daw. Oh! Wala ba ni Miguel yan? Oo. Para ito. Ay, kamo pa rin. So, ay, hindi na ganin eh. Luma naman ako magtao. Giditin ka. Lulong. Lulong. Iyo. Tao.
Lulong, tamot daw pa. Hindi. Edeng. Ano? May nagkami sa nini. Sinura? Uy! Parang kari, kari. Kari, kari. Ang galing si kari. Ano, tuloy ba po na ako? Buta-ubutan. Ano sabi? Papagunting na kami? Ha? Di pa nagtapos na si Ben. Open na door. Gana. Gana ba? Ano ba? Ano ba yung step? Ayan. Gusto mo duwa? Ano ba? Ano nila na? Ano tayo yung step? Ano? Ano ba? Ano na damatay na ako? Sige na lang. Kapira ka ba? Okay. Ay, baka yun yung dati. Yun yung dati. Bakit pa yan? Game, ano? Ay, game 1! Nakakita ko pa mga game 1. Ganda niya. Mama. Sinusuli dali. Ano mo na? Dito nagsasalba. Marabato. Ako dyan. Sa tatabi. Sino na?
Kain ka? Tuk ko sinawsawan to po. 100 na sinabi. 61 pa sana. Tama yun. Hindi. Bakit sino ka ba, Jay? Ito. Dapat hindi ko sa tao. Dapat ituloy ka sa buong ulit. Dito. Open sa buwan. Ilmay, kita naman ka mga account. Ilang pay mo? Learn to how to do it. Dulu kita kan dong kira ada muka kalau mana ni dulu kita lah kami lagi gedang nanti takut takut aku kan ada orang saya biasa ada dek na aku pun boleh bergabung lagi dia makasih mereka yang paling dari yun oh sulit ko hari ribon yung makapulong lagi yung nagabayon ribon alam mo pangalaman yan ay Dulu
Anong ikaw tayo mo tatalo? Tatalo? May isip ka? Ha? Ang mata. Para di sa electrical. Ay, dako lang nagbabakalon me, duwa kami. Bumo kami sa room. Gago ka ba? Sir, hindi mo yan gusto. Bawal na electrical tape. Electrical tape, bumaklara ako. Hindi tubi. Sige na. Two. Or hindi na dapat. Nag-video! Nag-video na yun. Ako na mo dalawod kung may gaji. May git daw ba na ano ba? Kung ikaw yung gaji. Okay, I love it. Orange. Electrical tape. Iba. Gusto mo ba ito? Ito, diba? Sige na! Aral ko man nga, ano ko na po? May mat, sige tayo! Sabi siya, Jasmine, mat, Jericho, Cabrilla. Bakit mga ato tingkar kung darso pag-utal ba na? Tama na. Dilo. Ano ba naman? Charles, ninulog tayo pa tuwid babul mo ko ng daraman mo iba na dulo. Charles, ninulog niya. Sige na! Paulo ko mga billion din. Ito lang mga milyon. Kaya na mo na 12 billion money. Sige na! So, amin, nawakan mo na ito. Ano mo, 1 billion? Pinagsabi. Gusto mo ito. Kaya mo jilibin makalo sa bak na piso. Kung kita ko sa'yo naman. Hindi mo dito. Yo, parang pasil. Labi, pasil pag-abot. Kuba na, di ba? Labi, nandiyo sana. Sabang kulang dalawan yun eh. Mawid mo ang piso. Mati, yun, matagad yung piso. Sis. Makatulong kayo, no?
Tampo kayo ang pizza. Kundo delete na, di ba? Kundo delete ko na, di na kita delete. Wow, yun eh. So, pero. Pwede yan kita ba no? Kasi nasa po. Bali na ba? Sige rin ito. Doon sa yung pwede ko. Ilang ko sa ano ba ito? Ano ba sa ko yan, May? Kasi yung gano'n na siya. Jikon! Jikon! Ubus na? Saka ka mga para video. Ay, damang bakal. Akong buo. Kata mga ano, mito dyan. Tabi, tubi! Mas barato gumaan. Di ko, no? Anong gitago? Anong gitago, no? Tubi. Tubi, sa sago ang buka. Jollibee! Bukor na walang buko. Ganyan, itong baka ng lugar rin. Kadang gawin ko. Mga ano duman, parang may talano. Kasi ko, ayun ko doon. Santiago? Ay, dito. Ano ko daw? Kasi ko nga. Basta doon sa may ano. Parang dito. Ay, banda. Ay, banda. Basta ano, bumili ka natin. Bilang Santiago, may doon sa may ang Santiago nga magka. Santiago? Ang Santiago nga magka. Santiago. Uy, Santiago to ano? Gusto niya na ba daw? Amon? Amon na rin. May ikot ka doon. Basta parang kung mo lang itong naalala ko pa, yung mong gurubot, mo pa, hindi mo makandokot na, ano na, ibultog talaga ng ibong ano buga, ang pinakabot at ka, magpasubog para sa akin. Bati ulo mo, yun. Eh, pala naman, Pet. Napamulang mo na yung may mga ano, may mga tinampal na masubog. Napansin ko pag magmakaan, kung ano ba diba? Ikaw na makapansoy?
kan? Wah, iya bukan. Baga, juga na ano? Buga, ay ano, bukan yan. Na ano, basuka. Buga mo mahal. Buga mo lang yan. Badin na, badin. Ay, buga. Ay, badin na malabo. Badin na malabo. Ay, lawang badin na malabo. Ay, ganito ka niya. Yan ako tamang Ulok ko na nila. Ay, ang lago sa it. Ay, kabulan. I will buy buga kapatid. I will buy buga kapatid. Tina, buga lang na buga. Ay, buga will balon will. Buga. Buga hindi. Ay, ang buga pagpaputok sa utok. Jen. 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 James kaya, James. Ano kung malamang na baka lahat ang sinakuga. Baka mas ako bumimil ka. Ito gang. Ikaw, tama-tama ka. Ikiti ka sa mga mundo. Oy, ang ano baga, ang ano yan, intake. Then nag-eskwela. Ayoko mo yun. Mo na yun, nag-eskwela. Wala ako na hadit na yun eh. Doon. Kung adik doon na ano. Ano man? Pili mo bibo. Pili mo bibo. Pili mo bibo. Wala ka rin dito na paalis na sama. Dapo na lang ano na dito. Dapo na lang ano na dito. James, sawali naman. Wala mo. Wala yan na dito ba? Ako, lumay.
Ikaw kayo na nga, maray na nga eh. Ano po? Ano naman? Gagawa na. Kasi ganun daw, yun o. Uy! Nani mo, ay, Ako na nga nilo! gana. Sabi mo may iwaw is by video mo ba? Malay ba yun? Paano ba? Video? Ba? Uy, Video, galing mo? ay mo eh, ako. Uni yun. Ako mo ba ito pali? Uni yun, pinitin ko. Yan, lakaw-lakaw. Wisi, mga video ko. Kala ko nila. Buying pets, any pets. No, I go to the table. Mayroon na sa... Ano na mo nga siya? Uy, Dahil, ganyan ko. Kari, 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 uy Kari. Hindi ko na ito. Ako ba kasi kiri ko? Ako lang ang tingnan, kiri ko. Bawal kaya. Ako ba kasi kiri ko? Kasal ako ba ka? Kiri ko, dako. Pati mo na pinagtamang tinaraw ni Carlo to. Bawal ka dati. Hindi, mga para naging para naging dyan. Million. Yung training naman sa training dito. Makakabala. Pabalik ko na kung sinama ko. Pabalik ko na kung sinama ko. Pabalik ko na kung sinama ko mo. Nandito ko sa kayo mo. Balik ako doon tapos no. Ikatay ah.
sila. Yan, baka na po. Tama talaga. Tama talaga. Morning pa. Morning pa. Oo. Bitaw. Don't get called something. Men, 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 hindi ako display.
Hindi, Ben. Hindi. Lalo malugi. Malugi ang kapatid. Lugi ka din. Nice coffee. Ah? Grouping, wala pa? Hindi. Milo, baka alam mo sa namin nagpapamil sa tuwa. Dami.
problema ko sa gulo. Mababag ito, buka. Wala. Ano? Ay, mababag ka? Minsan manigimay na yung telepomat. Hindi pa kanina dito. Medical. Gagawin lang daw kapag Christmas. Alam ko, saan mo mag-Christmas? Ano? Eko. Ito na ako. Kaya nila tama na. Tapos, ano ko pero mo. Tulo na lang, tulo. Ay, gawin na. Please.
Parang ano, nanamit ko. Tuwa. Nagtaram no, nagtaram. Nagtaram. Nagtaram na ano, nagtaram. Uy, yun na, yun na. Nababa na ako. Aligang pambayad yan. May tubig. Dumaan. Dumaan. Aligang maganda. Balik yung utang. Walang tubig. At naman kayo tapos. Balik yung utang. Good. Kireta. Nick, wala Nick. Yeah. Dahil napupunta sa likod sa lalabas.
Bilas mo talaga yan eh. Nakatok ka? Kanan? Yung katulog ka nita. Yung nagpupunta dito. Nalaban. Pero ito na yung mag-pigwa sa 200 tayo. Nag-usap ko ng 200. May 300 ito. Double pigwa. Hindi ba talaga ang 300 tayo mo na ilito mo sa yan, kaya pwede mo sa pigwa. Kung iba-iba pa ako na. Mga masa. Pero ang pigwa rin tayo. Right handos na talaga. Dinaya ka. 300 ba? 3,000 ba? Dapat, karang bulan para dapat. Tira na, naging dinay. 1,400 dapat. Dapat, 1,400 sa akin. 3,000. Kira dinaya sa'yo, 1,600. Dapat, yan reklamo mo. Dapat, nireklamo. Sa kulit man, nireklamo. Pabayaan ako, ano ang kanito ng babae. Sa hira to. Nireklamo mo yan. Hindi mo pag-iaralan. Okay. Dapat yan. Kita tao pa nila. Kaya, may kuntit at yung mga ano, ang mga may complication mo. Ha? Lugi, sunda ka. Lugi, sunda ka. Ako na si Juan. Tayo, Bene.
Nagkatakot. Agi ko gusto. Nakabal. Ay, naku na. Hindi kambal. Ginakay ko na ito. Nakatulog to duwa. Dito sila sa ano. Pero hindi, wala. Wala man na kang kasandal. Ang wara. Makaraligid ko sa detect na tuloy kang kararigo. Inabangan mo dyan. Ito man. Yan. Kaya pa. Ako muli, no? Takot mo pala ng gawa ko itong alcohol na kumay sugo ng gawa ito. Dating abang-abangan ako. Baka yung katuduwa kong bakal. Ito lang. Yung dala akong bakal. Yung naalip ko, sabi ko, alim ko. May Wala ka tawag. reveal sa mga Wala ka tawag. nakamatok. Wala ka. Matulog na naman yung No, kira zero. lima tuko. Tama. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 4. Sinak mo naman. Ako yun. Six. Ako yun. Ilang bag? Major. Ilang bag? Karo. Turo. Ano, ba? Veteran road. Bukan na. Ayan ang naging ano. Neighbor's Fury. Baka ba tawag? Mabakal ka din na-retrieve. Mga twice na tanaw. Wala na tawag. 15. 15 Sultan. Ano ang kabagawa? Veteran kita ro. Iba ka pa ron? Uy! Uy!
ko na. Ganon. Open tawal. Open tawal. Ano raw, ano ko sabon? Sige po, sir. Ako na makikipag ka. Pero po doon, ang sneaky run. Eh, mo ka na yun. Ha? Oo, na na yun. Three, Eh, ang kasi password. anong row? Five. Yan, sa pambangan. Ano to? Bukod yan to? Sa ulit ko doon, sa sneaky run. Inay na. Sneaky run. Dua, buwang katalite. Ano, sana? Kasi puti man sa labagan niya. Oo. Sneaky run to. Ano? Pero ito, sneaky run to. Ano Ano na? Rumili din. Sniper. Natulog na eh. Password 3. Ay, so ano na sila? Ay, pagkalitan. Yung nagtutugod. Sige, binisearch mo na sana. 3. No, di rin mo yun. Magkaba na sana. Oh, nagbalik ako sa talong batag. Yan, medyo. Talong batag, 3 base ko na yun. At may naggamit dito nga kang no! Abang. Ano? Ano yun nun? Bulok! Nagkasa, hindi ko na alis. Hindi. Tab na tab. Bilibin. Tab! Sino na? Dixon? Uy, Oh, Dixon. pangalan. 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 Punta Tab nga na tab. 16 Sultan. 11, password 3. Sultan. Yan. Ano yun? Wow. Dito na dyan, bukod na dyan. Spawn. Dapat, may spawn. Iboy na kaya daw. Yun na yun eh. Pakatapos na. Respond kayo. Para palang 3 minutes. Wala, tapusin mo yung anak. Sige, para dito. Ah, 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 Ganda. ah. Makabang.
client, Jake. Wait lang. Okay, ang ganito ko. Kaya. Ano? Si Jake. Kung yung dito mo. Pare, meron pa. Abot na si Togs. Dahil mag-point siya. Kung na kayo parang bitang ayos na. Sa likod mo, Rod. Sa likod mo. Ay ka. Ganan ka, Rod. Ganan ka, Rod. Ganan ka, Rod. Parawan. Ay. Di po tayo bibigyan. Hmm. Lagyan ng kiklik. Namatay, tangina. Tatayos ako. Hindi ba? Mag-up na naman ito. Sorry. Ano? Turo na. Taran ka. Ano? Turo na. Ano Pwede na yung yan. anong spam? Ano yun? Bakit namatay na? Opo. Oo. Galit ka, Jane. Madali. 10 minutes pa. Paano lang pa kasi? Ha? I will say, Nastil ako nito. Okay. Tama ka? Nabawan ko kaya ako. Ha? Ayaw ka rin pa. Ano, Ling? Ako, tataas sa tampay. Kill! Sabi mo, kill! Sa, kill, sa... Ano, Ling? Ano yung sa kill? Hindi na ako. Oo, yun na. Hindi na. Away ka. Bakit malamang abang? Nilagay ka nito po, mga namin. At now, yung mga panganak. Ayaw namatay. Iwan siya. Ikaw mo gano'n. Dog! Biki ang guys, sabi ka guys. Inakay ko, Jay. Sabi ka guys, ano niya daw? Iba na pati. Ang para na nga. Parang pinausan nila. Abakar. Pinakalan mo. Di pa itig pang kalala di Rod. Nag-ibig na. Pinakalan mo. Ito sinig ko. Tutuwa. Pinakaw ba? Tutuwa kang bad. Tanga. Yan na. Pinaka. Sabi na pinakalan mo. Ito din. Yung isa tao. Anong tao? Okay lang yan. Anong tao? So crazy. Teka, muna lagi mo. Alam mo? May ba? Ano oras? Okay na nga. Yun
Lagi na. Di ba mag-gamit? Ano mo rin dumato? Tanga ka nga. Nagdalo kami sa mga asuso. Para pinagkakaroon na plus base sa volleyball. Mga bobo. Sa hindi ka boy. Mga bobo. Kaya na ako. Dapat nakatawag ka ng alagot. Sabi niya, ito pinakaran mo. Tulad gani, mga makatakot ang nandanlaw, tinda. No, hindi ko pala dali. Sabi ko kay Babalo, di ka magsusurok na ito. Kasi pang makalaban mo. Oo, isang naman. Gago ka. Bobo, isang bobo. Tanga-tanga. Ay, pika na talaga mga palungay. Ano ka tawag kini? Yaman ito. Kita mo ba? Ayan. Ay. Ako na ito na. Pudlan nga yan. Gusto eh. Bata kong eh. Kaya ba, Tiyo? Ibo ko. Bilang nga daw ang gatan mo kanina ngayon. Buksan sa amo to. Amal. Buksa, nagilibig na ni. Makatakot ang nalawat dito. Ay, bakit dito to? Ano man ako? Naabo. Kasi bukan ako na Makapalay. Pagkas din sa mga klase, hindi ano. Oo nga, gusto ka. Yeah, makarap kita niya. Go. Sana mapangit. Ano man ako? Buta man na mo yan mo, maging para makatrapo nga. Pinakano pa rin to. Ay, yun ang gusto nga, tingat. Siguro gusto niya wala. Dino! Anong grabe na, mahal. Bali na pala Kamay. Ay, karay. Karay ka pala abangan. Or Sandal. mapatungay. Bobo. Good. Oh, Pero mo na rin, doon mo ba gusto mga galaw? Kata, isa doon yung gusto, gano'n mo dati nanay. Ay, ka din bilang ko, pang Yun na yun, ako Di nga mo joke ko, eh. ay ba? Diyan ka, ispil mo na to. Kung gano'n na, tanga, nakapat ako. Maging na naroon. Ito! Napalpal mo yun. No. Wow, Lere, pakal na. Makaya ka pa na. Oh my God. Kantor mo ba yan? Hindi ako lulis pag magulo ka mga sakit. Saan sa bare, papaol. Kantor mo nga ni. Kantor mo Bye! nga ni. Pagpapatay ka, ang ina mo. Makaya ako. Ayaw hindi ang Garog. Garog. Utang yung talikod ko dito yung road. Nung sa gilid ang video pa ko, tama na nga HTG. Ang mga HTG, ang HTG prefer na din po. Bilang ka. Ganili. Ganili. Bobo. Ha? Abot mo. Yan pa. Yan pa to. Tama to, gawin mo pa to. Ayaw, namatay si Dick sa likod. Puro sa likod saan? Puro sa likod sa kulay. Ano to? Wala mo yaban. Ay, Ayun. Aba. Bakam sa ulo. Ganda ito ka mo di. Ito ka naman. baka mo naman sunod. Yan. Oo, pag-ilat yung screen. Yan. Yung mga di. Puta. Leta ka na, hingin ha. Tapos na ako ta, Ros, matrapa ka na, Ros. Oh, sir, dito. Kaya rin ito. Sige, mo tayo Magkabang sabi sana, wala ko dyan. buto ko yan, buto ko. Ayaw. Nakala ko na. Ay, pangalan na. Ay, may pagbabayan.
Saka na, Jake. Basta punta kayo, Mike. Tapos saan? Kasi nakabot kang kill ko. Oo, para kaya ako talaga sa araw ko. Alam tayo sa mga taon. Nalalang ka, Jake. Ano ka na to? Reload, Jake. Ikot mo, Jake. Sa bintana. Watch your skate. Yan. Tungkulin din na yung atong ito. Araw ka pero dapat ako taga sa layo. Loko. Bilang layo. Kaya, tapos ka ba katong school mo to? Ano ba? Kasi na, ngay. Hindi ako nag-vlog Ito dito. nga ako lang. Sama na, para ay, mapatol mo sa naanak ko. Kaya nga, didik ko, bimakapin mo mga dito. Nag-flex niya ano. Kadam ka, Brad. Kadam Ako ka. pa para ni Brad, matibang ako na. Anong high dyan, ikaw taong na yung... Matayo po batang murago na iyo sa nagbabalo. Sabi lang na nga. Kaya tayo, patro naman sa nanganingay. Utang baka gawin sila. Yan sabi ko po. Kaya kumagip pa. Sa imo. Sa likod. Bubo na yung balikan yung CCTV ko. Nabo. Parang titigil-tigil. Oo. Ay, dyan ako bilong, dyan ako bilong. Dyan ako bilong. Fast-click lang. Dyan ako bilong nga. Fast-click ka. Ito ba tinabuhay yun eh. Bata, wala ka to. Bata. Hindi mo tinagay ng live. Parang ng live. Ano YouTube. Sarong bata. Yaji. Huwag mo nga yun ka. Ano Butog. na kung huli ng sinipas? Huli mo din ang parado ng live video. Wala matalan ako dito. Nataminan ni Kato Pitik Parot, tinatak na ako. Hindi mo naman ako kay tu. Wala mo na parong. Parang madalubot yung live kung yun na doon. Dali yan na ito. Sa likod oh. Wala! Sa ano mo nga, ikaw para i-save mo dito. Wala bay! Dali sa talaga, hindi ka nabit. Gabot ka na nga eh. Ikaw akong gabot na mga ganun mga na. Oh! 50 ka na to bro, 50 ka na. Libre mo din. Wala mo na dito ka na matlong. Puta kayo mo nilo. Yamitin! Ito man. Hindi mo i-accept. Oh! Kaya mo an! Di! Isa rin yung tataw yan. Wala ko, ito pa ka. Ano, Mayroon? Ipe. Ano lang ha, iba rin na kayo magpito. Pepe. Ayun na ito, ito. Diba, diba? Ayaw, yun nasa likod. Ano yung nagkatandaan mo? Kap. Seryo? Ba't mga balikin lang ako din? Dapat lang kami. Bakit? Oh! Ay, Hoy! Suduling! Namatay. Ang ina. Walang gano'n. Matalo dito ang pwede na nga yun. Kabato ng bading na yun. Puta nga ba ang makalayo? Kondo man ang ganyan, inabangan na ka na, boy. Ay, mato. Ay, mato. Testing ko. Mabang na maraming gusto. Marami yung mga isa, mga. Ako sa kalapag sa sa'yo, mato. Oy, mato mo. Mato mo ka na to. Sama sa lang ito. Tawag na to. Maduwag dito sa ano sa... Tawag, maduwag dito sa ano sa may... Pulang patro ba? Yun. Yun. Nilawa. Ang yung iban na alo. Carl. Iban na si Butog. Carl, no Carl. Alam ka mo to! Oy, tinili din na ako. Carl, iban na si Butog.
Ano, butog, iban mo ikaw. Ano yan? Wala, malakas yan. Hindi butog. Ako na parang ay lupong. Dahil ma, tinama ko na si Lupong. Para doon kayo mo Pag nagturog ka, sigurado. Mura ko na kayo din, ano. Din ang ano. Di ba na may? Di ba yung sa likod yun? Di ba na may? Bulok pa na may respond. Ano ba na may? Wala mo. Namatay, ang ina. Otro na ba? Ito para pick. Ginagawa si Jeremy, no? Bumalik ka na. Balik! Out na tabi, tawad. Tapos paano mo sa wall? Saka na tanaraw. Yo! Yung malakas na kalawal dyan. Wala ang respond. Kapag. Relpad! Okay. Hindi po tayo. Balik na tutok. Pairapot na ka. Boy, pag-15 na nga na ba yung mga yun? Yun na to, tumata. Manuy, di ako. Tanaraw. Ha? Kawawa ka lang daw din na yun. Ano kayo, manabangan ako kung... Ah! Matay. Puta mo yun, ang mga sabat. Matay. Yan, yan, hindi ko sa skila, hindi ko sila ako. Basta ka, Rod. Manarod. Manarod. Ano ka, ano ko, interview, nagagawa ko ang kwenta. Kami ang ganda. Ayos ka. Lupot mo lang, buka mo. Hindi na makatog dyan. Alat. Patay na. Ay, naman ko dyan. Ano, marambit na ako. Marambit ano. At ating ay. Marod. Ay, ang ayos ka. Hindi ka magtataraw. Ano to? Ado mo ko, pwede ba? Tubo. Ilaro din. Nakakatilang sa ako. Galawin mo dito. Galawin naman. Galawin naman ito. Kasi ang magilit sa buhay. Mabangit sa mga YouTube. May hala ka naman. Bro, Dalawa. yung magilit sa buhay. Yan, tawa na ito magsuntok ako, ya. Nagsuroy mo kita sa kamot sigbigan, kasi kapag sa ligan, tulog na yan, ako na ko sa likod na yan. Tulog na ako. Open na, isa ba? Oo. Tulog na lang, tumagal. Butang bubong ayo. Basta ano, pag ano yung utak mo, basta ka road. Hindi mo. Ayos ka. Madan! Totoo kaya. Ay, di mo to! Nasa na Madan? Madan! Ay, di mo to! Nasa na Madan? Saka, Isasama na nga. saka ano, ako magkikabugan ako. Magtarang ka. Hindi ko ka naman yung para matulong ba din. So, hindi daw natulog ka. Ako to eh, para kasi. At At nalabi, tapos, ay, kulang na piso on. Sorry yan. Dugog. Haji, sige lang. Sa court. Sa ordinary po, ako sa pro-control mo rin. Ano yan? Alam ka na, diretso ka na, huwag daw.
Mas maray pa na ba din yung mama? Mas maray pa yung mga sobrang correct din natin. Ano ini? Laban tayo. Sabi. Sabi niya pa kung dahil.
na beer. So, karon ko
Ano, tapos sabi, payment na lang ako sa pagkakait. Dahil mo pinipay ko siguro mo, mararamdaman mo.
one. Open. Eh, binarayaan ko pa sana. Kasi na ito, bigli. Sinarundo sa si Ginelme. Kaya ba? Ginelme. Tapos yung parang man. Sadyang ka nagdarayo. Ginelme. Open. Natuko naman doon. Hindi naman nagkakaya.
Baka lang. Minsan ako ni Gary. Ha? Uy, na ikaw. Ano, bubulig ka talaga. Bako, mati na ikaw. Ah, Tagalog mo ta sa ano? Ito na pala problema. Harap yung phone mo na lang. Wala, inadulita na nga. Wala na, hindi mo. Dahil ko lang, ako lang. Wala na ikaw. Oh, May ako din. Nagiyan! Nagiyan! Naging ano, naging salmate. Bawa ko na lang si Yama. Yama. Kaya maos. Right. Mura di Gary ang bis. Alam mo, ang Nora, hindi na ito yung gamit niya niya ni Renibino. Hindi ka mo mga kabila. Ang kasaw niyo, marami. Uy, saan pa nito? Huwag na ito. Ano? Paano naman sa tingin na ba? Pero pinula mo ba? Pero bakit ang nanonood na sila nakulat? Ano yan? Sa ano? Ba't di giinit pang tawag ko? Bumbuloy, pinalitan ko! Ang pinagpapero ko niya. Bispar, gusto mo spar na kalit budak-budak. Ang bisder mo kaya budak. Nagwala ay. Ito mo rin ang budak. Tapos ko lang buti yan ay pang pag nakadol ko sa tanang ka. May budak na din ang ball pipid eh. Ang budak din ako yung ball. Ano mo?
birthday. Ha? Pinapil mo? Hindi ko game. Ha? Aga mo dala kami. Klase nga yung Surprise kasi kasi natin dito. Hindi pa nito. Linda. eskwelahan. Hindi ako very birthday. Sure. Hindi mo may ano dito. Break. Mabuhay mo break. May pasta nga dyan ako pang pasta. Mas madali sa ano, sa English kasi ano na ba yun?
Pero, nagpalit na. Nagpalit na ito. Hindi ka kahit magkakabakal ng impa. Quality ito sila. Wako ang tesa. Gano'n naman ito. Gano'n naman ito.
Ito. First na passport. Kumasin ako na Jess. Atin. Ang ka dyan. Mama, boleh yang antik yang Kita mas. Yang fruit, yes. Yung Ako pinanapon ako kawan sa sunod ko. sabay, Hello. Magpera ko. magpera ka ba? La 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 la. Eh, papa, magpera ka. Saya mau dapat. Ang pangalan ko. Linggoy.
Yung ako na ba sa wait ko ba? Iba yung code. Ano sila?
Hindi mo nagpapakdo. Kahit, Ganyan ka pa nakapalibilan. Eh, sakit yan. ano ba? Nagtaon mo lang pag ano, nagtaon mo din. Niyak eh. Sabi niya, pag mga tao na kayo sa iyo. Sa poro eh. Oh, iba nung dito. Ano yung poro? Siya ka naka-speed. Pwede kang Dinlock na rin. Maliyaw niya ng space na edit naman. Hindi nakalok. Yung, Ito ang unang Lord ko. Puta kayo lang. Yan, may ito. Nanganawit ko siya. May mga dito din. Tignan sayang sa lang. Ano ko siya. Basta nakarinig. Ay, pag-Diyos. Daw, diba? Sa lalaki siya. Siya, basta nakarinig. At ba? Kanyang nang mati. Sabi mo siya. Mabay na. Wala ako sa na. Ay, sayang ang pag-out. Mabay pa yan. Bakit? Kulay green. Normal, manabaliyag naman. Kaya manatulo ng ano eh. Ay, ang ano, fair. Sarap lang ako. Baka magka, ano, like, ano ba ba, inapit. Kaya nung, sure, yung panito. Paano ako? Out na sato. Out na sato. Yun talaga na, yung, hindi ko natin no. Nandiyan sa Pilipas, balik na lang. Ano yung damit mo ganda na din, may anting-anting. Ay, wali. Isa na ito, sudah ko na una duwa.
Daragong pati ito, anak babae. Yan, hindi nga na natuwa. Hari. Yan, ito. Si Big Mom, tapos yan, Big Mom. Dapat yan, ama-ama. Lay na, dami siya ka nagalan sa. Biyaw ko tari pa. Ay, biyaw ko tari pa. Pagkas na nga yung sword. Tapos siya paano gam-gam ba siya? O hindi mo ba? Try daw. Nagliman kaya, nadong lugar. Pastel boy. Dito na hindi dito hindi niya. Okay, sa to. Sige, na pinili mo sa na. Yung na. At sa tray. Ay, open sa tray. Sa tray na sa tray. Ulang na yun.
Ako na sila. Diba? Dak! Ano? Dak! Ah? Ang tagalog dito. Ano di pa siya ba? Kaya ako lang dito. Ipadalangin pa niyo. Hindi ka ba sabutan? Ano yun? Ano yun? Iman! Ano naman hindi tagalog dito? Ayun. Ika ba na kapag isubok ka man? Ay, pili. Pag-isubok na pili. Ano? Bilaw. Patay ko. Really? Ako ba? Actually ko din. Ako ba? Sige ba? Ay. Ipakit mo na. Yung ipagin ko na. Dapat yung pinatakas ng girl sa iyo. Yung pa. Yun na yun ito ng pagbabayaran. Ha? Yun na yun ito ng pagbabayaran.
Ano? Uli ka na? Oo. Hindi. Wait, mama, dyan ka na. Kain ka na. Kain ka na. O, ano ka? Ano ka? Ano ka? Hindi ka na maguli. Hindi ka. Inot naman mo yan. Sa computer ang server. Yun yan. Di ba natidamog mo ako? Natidamog mo naman. Ano da? Ano da? Ano si Sir Malbas? Sir? Malbas, Ayman? Malbas si Sir? Ilan mo si chat ko? Ilan mo si chat ko? O, pesa to. Iya, ini mana? Dia mau praktik simbal. Dia mau praktik simbal. Kung kari bang si Giselle? Sige, magdamag ka na sa gate. O, magdamag ka na sa gate. Kasi rin ka na sa gate. Tama, iba ako. Buwan balik ako sa ano doon. Iya, sige na. Ingat. Iya. Kesa niya na maalas. Diba sa grade 1? Yung karamo. Hindi ko pala sa... Mali naman sa civil.
Kaso mamalipit pa kay Mali. Naman, bawal yan ay paano hindi gusto ibaw, maligot, hindi gusto. Kaya pati rin na pwede yung kakulong ng espada. Parang hindi makuha, ano, ito. Ay, mga mo. Espada kang wala ka na shield. Ang may shield na ano nga, magpapuk, ano, ice. Tapos ano, basta. Buda, wala ka na shield. Tapos makulat na. Out na sawan. Sawan. Bakal lang din, bakal. Sabi niya, Hindi na ikaw. may ako si Shane, o si Damara. May ako Ano ba yung mga ano? Ano yung nagbayad na sili ko yan? Video, patio. Ayan, Tapos ka. ano ba ako? Ay, Yan. ulit. Yan o. Iba. Oh, sige. At yan ang Hindi ka ng bagyo. Ayan po lala ka. Alam mo yung mga pulo. Alam mo ako. Bitch, kapag din yung picture ako, hindi mo lang ako. Yan. May bakit pa na ka. Yan. Ay, hindi kita tas ganyan. Wala. Video. Diba? That's true. That's true. May saka to. Hindi ka talaga mag-paulo. So, aray yun mga mag-smoke. Hindi ka ng bagyo. CR ganyan.
pwede. Pwede mag-ibig pag-ibig. Hindi lang magula. Ay, nakuha mo yung matard at naging duwa. Ito, musika. Wala. Mamatay. Patay ko. Ay, musika. Sushi. Uy, pagod ako pa, ano yan? Yan, so, gula ba? Ano, yung potato. Kapag sumabalik sa'yo, tumahan na yun, hindi na siya. Sabi na. Oh, yung isang puso, ano? Tuloy. Hindi ka puso ba dito? Yun, yun. Yun. So, kasi matulog ko lang. Para mo nangyayari. Ano mas makulog? Loob ko lang. May makanan. Mawa at bala. Ano. Dahil napanood ka na sa walking band, it's yung Papadakula. Yobo. Walking band, Ay, saro. Inulog mo. mataw ka? Papa mo. Ay, papa mo. Dahil matapasin, hindi ko masana kaya hindi ko ano, maulit namin may kasalir kang picture. Ay, paano mo dyan? Nangalan ko katao kayo eh. Wala man. Raot. Kangan pa sila. Pati iba buwan ko paano sana ko sa. One minute. Bakit magkakuha? Paano mangyayari sa mga kagyo? Moro sa umakagi ka din, hindi? Kaya taon sa totoo. Hindi sindrago din di man. Maldinare del Corrado.
Hindi pa naman. Ayan. Balik pag minarulot ka, ano yun ay, babara din pa kasi limang pabati sa mga kasi. Kasi marami ko. Ano na to? Ano na? Ayan, mukha. Yun lang. Basta nga ba? Kapit. Ayan. Ayan. Pinadaw, ano mo sa pala sa sarap? Alam mo, Jong, matamugan mo yun. Ayan mo pa sa ano. Isang baga. Pinalo na Hanggang si Pilipili. dahil cellphone yun. So, yan mo lang tapos. Inano sa burger ka na, sinabayan ka ng paglo. Nakatawag ko ano. Masa pa nga. Ano ba ito? Ay, ako, Vic. Open your door. Oh, sige. Ay. Mataw ko pa daw. Malit ako dun update na yung legacy mga vlog. Wala ka na pala lipit. Madam ayan. Ayan. Matira ko na Ayan, Nick. Ayan, Nick. Taas. Yun ang mga to po.
Ako sa'yo, bago ka putok-putok pa natin gamit. Solo kung Sabado. Ikaw? Ay, di, magpapaligo mo. Kapalo ko mo kasi ano, gusto ko tubo. Ang mali nga, kabuha ka pala. Ang outfit ko, ano, ginamay ko si Juko. Ano, ang ganda tumutugon kasi tumbol. Ilok ka naman. Anong pangarap ka ito sa tumutugon? Ha? Siya si Bang. Yeah. Wala ko na no. Pagawa siya dapat. Ito may pinakay ka sa siyempre, have a letter arm. Ito. Model. Pintutis na sila ko. Jo, diyan ka Jo, ano, dumang ka na right. Oo. Naman. Yo, Kirip. dumang ka na. Taguan. Ikaw lang yung magpakataas o. Ikaw yan makatakas magano pag di ka laban. Diyan, magpaulog ka dyan. Hindi ka dyan magpaulog sa Isabel mo. Kung kang pinamo. Ayaw ko ka. Yan, pag may tao, hindi ka dyan Jo, makapagmano yun dyan sa ano. Kung may tao, di ba sa ano, long ikaw dyan ka sa ano, ay, gilid doon. Ikaw mo dyan makawin, no? Nakakawin ka, doon sa may saro, agi ang, sige, lokso ka. Eh, Nakulun. Ay naku, makatulog na. mali ka. Sige, lokso ka na dyan, no? Aray yung mukha na. Ikaw naman sila doon sa doon. Dyan, no? Para yung ano, Ganang kain. Yung ngayon, nakakalap sa doon. I never, we never, we never.
Pagpapasok sa office eh, Kasi nga, mag-pick up. Ito kayo mama, kasi mali na. Ano? Lumawas kasi nag daw, tagbo, tabo. Ito kayo nga na. Moto. Nagtumakan niya, Pe? Ano ka nga? Sabi mo siya kung nga iba. Kuha mo talaga mga. yung ano, yung ano, ganda. Nilitong ay, ito, buto ito. Yan o, yan o. Ano nga yan, ano, yan na. Ano nga yung galing sa straight? Ito nga, ano. Box mo to, dito mo. Pero ba di kami? Momon! Malit lang mo. Kapalak ki pa yung mga biyan. Wala ang biyan. Wala ng buo. Wala ng buo pa rin. Pag-drag. Dragon niya. Usuptik ka mo. Utang tirang. Dragon mo. Powder na ito. Rain off! Yun alam niyo kung mag... Mamon, sige duty ka. Tungod pa kang alis ka. Kaliban na matapos sa daran ko. Yan ang kalakay mo. Magkaroon na naman dito sa walang pira. Para magpapasik. Tapi check pa kararoon ako. Magandang! Kailan mo? Palili. Kaya lang mo yung pinagkakao nga na. Yung nagkatulad kami puro ba isa eh. May sususapan. Sino bulo ko kakaros? Ito ko nga yung mga sususapan. Ako sa sabre. Oo, kasi... Alam mo na ako di pinagwit eh. Sabi mo ka naman di daw. Sabi mo ka naman di dahil na, malayak ang pinang. Ay, bako? Mali, left ko check naman din. Mali pa. Di ba eh? Di pa sa nag-go. Tulong ko makalo. Talaga na ko. Pinagpunto, dahil... Kailangan mabati ako si Maportan. Kabuha. Nandigo, ano ko?
niya ba din? Wow! Ay, nakalawag na lang. Tingin mo, Jay. Ade, Jay, makaskasal. Kasunod ko. Nabatok ko. Uy! Nagsara. Nalayo ko. Nagsara. Kasi, paro, kaya din digit. Ay. Pero shoot, isip na pa shoot. Lino! Lino! Wala ko tulo. Kung naka-retrieve ka, retrieve daw. Ay. Nga, nakarapit. Makaskas ko. Na! Hindi. Ako na ko ba yun ito? Iyo. Resignation day. Pero may ba yun ito? Yung pangalan nito, kaya ko ba? Kalaban ba ito? Kasunod. Hindi ano ito. Alam mo ito itong klase? Ayan na ito sa sim. Right. Okay. Yan iba na, umang. Aray. Ayun ko yung kasapit. Ayun ka na. Oo, ayun ka na, umang. What is Sinutan ko. Matan ko. Na. Tanda ko na tao. Ano? Ano? Dito na ba tao?
nagrinig ko pa ipon. Kamu daw rin ni ano. Ay, wala school kita mo. Wala ka sa kuwang biolog ko. Ikaw malista mo. Wala. Norek na yung partida. Direct na sila mahal ka. Sabi ko siya, hindi ako partido. Hotel na ako gano'n. Pagdadan mo mabagaan. Sabi niya ko lang, malis ko tingin natin. Pero doon itong busy, still natin parang sa lupa. Pag ginistak mo dito, pero kaya na din. Oo, pangain ko. Yaw kasi Azim, kalabanon ko din ang sinay. Tapos ini, Kaya pa din ko laban dito, pre. Kiyosi. Kuan, yung bubog. Ayun lang. Di ba? Wala ako. Mayroon pa rin sa sarili. Ulo ko. Ulo ko, wag ulo mo. Bago. Yo! Sige na, Dre. Ano ka, Dre? Duwa. Balan mo, Dre, magmakro ka, Dre. Balan mo, Dre, magmakro ka, Dre. Gamit, Dre, ng ano. Bako ba din? 200 days to ball. Magmakro ka gamit sa ball, bako ba din? Di ba lang mga okay, ano? Woo! Ano magka-Dre? Wala, wala. Magkuha ka, Dre, tapos magtaas ka, Dre. Edin bola. Uy, si Zane. Isu! Saan kayo ba yung ko? Araw. Jane! Si Jane! Si Jane! Si Jane! Sakaling mo na. Mabakas na Tutok, Dre. Ikaw pa nito. Sige, makasama ba si... Kaya nagdaan si Bill. Tapos kasi Dio. Malaman mo din ko. Ay, inis lang pa ko yung MG. Bakit yun na? Natural lang ulo ko. Bakit yun na Jay, lagi ano niyo? Niyo to click in yung pati ko. Ilang mo?
Hindi mali yan. Sir. Run! Sige! Magaganda lang ko di. Ako nag- Ay, son. Magaganda lang ko. Magaganda lang ko. Yan, mga nagpagdaw para ako. Bali yan ako. Oh, ay na. Ganda ka itong pista. Ganito. Nag-leave. Hindi ako pa ito ganyan. Tanan mo din. So, nag-isang ko ito. Ikala ba nagbubuot? Sige mo pa. Bot. Glenn, ikaw lang mag-bot. Kuman bot? Pati. Hindi mo to, pati may kalaban ako. Alam mo, hindi ka nahigo. Ako kayo baga nagsukay niya. Pag minasakat, dyan ako magkuha ka dyan ng snowball. Di mo ba di mo pagdala mo? Ang bilog kita mo ulit sa nabo. Alam ko pan kita mo. Ang kini mo. Ang kini mo. May ano mo. Ang kini mo. Kapag naaraman ko mo. Matar mo. Di ba? Hindi pa. Saan Hindi ka? pa. Ila. Ang kini mo. Tigitig sa kuya. Stop. Stop. Ang ganyan. Kaya ni Jump sa lajang tra. Yo. Hindi ka mag-isog mo na. Dalo. Dua. Dalo. Uy, ayun. Tuloy-tuloy. Ako mo na ako. So, ano ba? Okay? So, lalaki doon sa daon na hindi ko lang. Ano kami dito? Mukha ako na. Meron siya dito. Ako nakadaon. Dalawa. Ayan na to. Dalawa. Ayun. Tapos yun ako double bar. Ay, kawan dito ko. Ano yan? Iba ka na ayos ka. Baby. Lumpia o lumpia yan. Yan, baby. Ayun. Wala bang kita dito ko. Ang na. At nasa number ko. Number 6. May nalikas sa ulo ko. Kaya manong paid. Anong kailangan ko siya rin? Sa ulo ko, walang pasi. Where is my... This is my enemy. This is my enemy. Ay, nako. Napil mo. Baka nabi. May malimas na. Bakit gano'n? Bakit? Bakit? Iba? Bakit? Iba? Kung ikaw wala sa kapuan ito. Sige, sakit iwan di ba? Nakma, di ba? Di ba? Kapag nag-level. Ang iwan ko din eh.
Hindi ako papakita. Puta ba naman? Mura din ako. Mahal ka na naman. shit! Taman si Tu! Oh, ang nakabiyagan ako. Ha? Jerry Bean. Wala po! Repeat ang rayuan. Pati na stupid yung right lane. Marawas, Jay. Marawasan na lang mga ako. Puta! Mas kasi na ako nagduduman mas kasi sa titig ko. Pero pare, babang pa niya. Anak na, anak ka. Bakit sila mo? Anak ko, kung ang malukan mo, may kanina kayo. Ayo, bakit kayo? Ayo, cool! Pagkagama ko din ito. Pagkagama ko din ito. Stop, Yasi! Wala ka sa piyo na si Yasin TV. Ignore mo ba lang yun? Sige ko, sige ko. Kaya mo. Ito, bago ka magalit to, nabangin na muna ako kaya save. Magkida, thank you. Lagot siya save. Nag-training. Patay pa pray. Okay. Ay, por na lang nagod. Nasa dinadyahan, hindi ka maka lang sa piling kasi Mamagilig ito. nagpuro. Ikaw, hindi mo makadyaw. Yeah. Wala mo dito, di mo pa rin ka. Parang Buto na ito. ano na yan, ano, kan, takon mo daw. Hindi ka magsawa sa ano, road. Kali mo. Road sa puno. Hindi na, balik ko, hindi na kawakalin ko. Buwan, hindi ka kayo. Ilang mga na, mga. Ayun di pa. Parang ako. Video sa tingkaran kasi mo. Box. Box. Video. Para bang may tingkaran ko sa iyo. Si Bob. Box namin na. Tibay.
Konti tayo mag Uy, hindi na kayo yun. Dapat sa lugar mo, walos pa na kayo yun. Konti ka rin magpalibig Pinoy. Pero man lang. 15. Tapos, mahal no. Bakit doon? Wala rin ito considered na bumila sa'yo. Ano yun? O, sino na yung mga makabilis ko na po po. Kasi ay, ano kayo? Wow. Pwede yan, di ba? Sa school, baka Karoon na ka mo? Karoon na ka mo? Ito. Awan nila ako ah. Uli yun si Ay. Ay. Yo, yo! Ay. Sabayan na. Uli yun. Sige lang. Wala ko hindi sa titigil. At natawan. Balik, matibay na ako. Uy, yan ba? Ano ko nila ito? Super ako lang. Kulang pa eh. Dagdagan na. Hindi mo pangalit ka doon. Tuh, Mom. Silakan ukur lagi ya. Dren, may bubaks ka ba, Dren? Tuh, Dren, ma. Ay, hindi na siya. Kili ka mapurma ka din. Ay, go. Bakal ko na yun. Bakal na kumakain. Bakal ko na yan. Bakit? Di bakalun mo. Hindi ka na inubo. Hey. Yung pwedeng donate, ina-donate. Hindi naman natin. Ano ka sa kasa?
Padayin mo. Parehas kaming bado. Ano? Parehas. Mas parehas ba niya na ba? Akala ko? Parehas kaming bado. Makalbo man daw ako. Hindi na nakalbo nila. Parehas kaming bado. Mapakala sila ko yung ano. Yung ano na sa inyo. Kasi wait eh. May sinako rin. Ano yung... Hindi ka nyo sabihin. Ako na ako sa ito. Ako na. Sa parehas niya nagkakasabit pa. Ito pa nito ka, oh. Hello, Mama Cruz, oh. Click it, oh. Lapit. Ano? Ano? Ayan yung pampisan yung pampisan. Marias, kulang ka doon sa mga bukas. Kulang po. Nawala ka ba di kaya sa balyero? Dahil doon ang balyero ko, iba pa din sa ano man yan, kulay pula.
balik niya ako sa sasaw. Ay, sorot, ano ba, hindi ka lang ako, ano daw, kapag kita ka, ng Mexico. Dapat makabukal ka lang, ano. Ano mo yan, ano, mo din. Ano sa menu yung Maya mo mapada ko pa paano mo to sini? Mapalawak mo kayo? yung ano yung bilog na kawan. Madali mo sinaan. Gamitan mo anak. Wala sa daw. Tapos magpapagpapaga ka. Magpapapagpapaga. Ayaw sa kape. Ano po yan? Pag may mga kalog mo naman, ito, magkaroon ng kapit ko to. Pag tinawag May gatas dyan po ba sa gilid? Maaari sa may kalong ano. may mga kalog, kapit ko, ano ba ito sinuha? Hindi ba kasi may kalog na? Nakasopas. Ano? Tingin ko masupas. Pag may kalog, ang sakay ka. Ano? Pabukal gusto mo rin. Tinry ko na ito. May, Yung ba't nito? kaya, fish na yan, isang makalangi ka na dyan. Ay, katalo na, may food ka makalangi dyan. Kundi, rabbit, Madali man sana 5 minutes mo na. Maluwat na. Hindi, kala ko wala naman. Yun, okay to. Nakador ko doon. Doon sa ano? Ay, may kalong. May palo yun, may palo. Ah, isa pa. Mga ganda pa. Kaya pumunta ko sa doon. Ano ito? Nagbabak na ito kayo. Hindi na wala baksin. Hindi na. Hindi na maluwan ako. Yung uy, mo may ano ito, hindi mo ba? Dahil ito sa tikitindahan ka mga dito. Ah, Pag may ano din dito, balik ko rito, pag may tinis, kung may gusto i-enjoy na ko na yelo, balik ka dito. ako din mo kung pinaka Naman, salit naman kita. Ay, buwan.
ayaw makulong. Kaya pa na buga para maglakaw ba? Yo, banda ko mo to. Sa wili pa yan. Bawas pagkaan. Hindi pa nga Ay, mura din. Sige dyan. Balik ko na ako rin. Diba?
Ay, dumalang sa pasok ko ako. Ano yun na? No. Hindi pa na nito na yun. Ay, nagkakati ang sinusunod ang may sabi. So, plastic sana na banana. Ang gatas naman sana. Ako naman. Mukha. Ayaw nga na. Mag-isting ka na, Jay. Nagalit ko kayo. Mawala na po ba? Mahala ba mag-isting ka rin? Wala nang mga akong siyempre nga ano, bago ako sa third day, siguro kami nakakapang kukuha ka. Hindi, kaya naman magpaano? Sige yun, yun. Huwag ka dito ba? Hindi na, hindi na. I-update pa sa nagpapayaya ako. Pero ano, imbis kahit mawigin ko ng ano, download. No. Ano? No. Silent H? Download. Diba? Pero nga ni Kwanta, di mo nagawa itong kwarta kahit kumawin pinadlo. Sabi mo baka nang buhay tuloy dito sa ano. Baka naman pa rin. May kilos na. Sabi mo baka nang buhay tuloy nawit ako lang to. Ang maawitin ka kang dumamog. Kadalan mo dapat sa takong rin. Kaya ko sa tabang. Sa tansi? Sa tansi? Buko na lang. Panag-second sila. Anong level? Ha? Paano mangyayang? Gulit ko paano lang pag-ipat sa mga ka sa presuan. Kasi mo sa ano, sa snow. Tapos mapatagok ka sa little day. Tapos ano, ipataon mo naman sa buwang. Tapos naman, sige pa. Iba ko pala ito ba? Madumang ka sa ano, place ko ko, masususi ka ano, sa militar. Tapos ano ka, gadal ka doon ka sa snow. Bubuksan mo sa ano, gadal mo sa snow. Na ibig sabihin rin. Yun na, maliit ng ikaw.
Dito, ganun na si Ria. Oh, yun na, yun na, yun na, yun na. Sorry, Mayo. Bagay nasa yung story. Pag-ito. Balik ka na naman ako. Balik mo na ako diyan. Pagmukha naman ang pagmukha naman ang isang makapot. Pagmukha naman doon. Doon, kayo. 0.5 pa ano nga ito ng todo. Mura lang yun. Nabang ko. Ang banana, ginabang ka. Makataso mo marayo. Ano rubok ka. Tulon ito. Pagma. Depende awitin. Depende awitin. Tunaw. So, yun ko. Ayun ko sabi ko nga, yung ako. Ayan. Ayan. Ako yun o, yung mga kalo, bisita-bisita, yung mga ano, yung mga lugar, tapos para na kung yung mga kalo. Yung ganon. Minsan ko dahil ko makatid ko na minsan ko nabipat ko ano. Ang bawal mo lang kung lemon dyan man sa no, sa mga arbeto, makakakuha ka. Kasi pag pili ka na makakuha ka galit ka naman. Ang kupiti ko ay 700 stage. Oh. Ma-800. Maano pa ako, ma-quest, hindi pa ako. Makuha ka na. Para makuha ka dyan, no, dyan sa may mga kalo, anak mo sa may mga kalo. Hirap ginawa ko na. Tapos ano, muli pa naman sa ibang mga. Ay, gagadanin mo? Gagadanin daw ka nga. Ikadal niya pala. Pagkadal niya na ako. Para mahagad ba? Ay, kukuha naman, sis. Bullshit daw, hindi nakakaintindi. Si Kadang po niya. Ay, nga ko. Para makita ka ito. Ano yan? Huwag mo na. Ano? Ay, madyaw. Kuya Wilkie na. Mali yan, mo talaga na ito. Sabi ni mga sa Maliyaw mo naman. wala dito ka ng ano. So, Boo! ayun. Ayan, buwasa. Well, sinulautan. Yan ba? Ayun talaga po. Yan na. Kumbaga siya, o pag nanalo siya, pag pinilot mo, ganun sa takwa. Mukha, ay pinagpalindi. Gadalan mo yan. Gadalan mo. Mukha, bakit mo gano'n ako? Arot ba bunga? Ano yan? Ito rin yung pinindot niya. Ha? May nakakalo. Pindot ko. May nakakalo. Pa-upgrade ang si ano mga gamit. Yan ang tuwan. Mabakal sa niya na Dexter. Dexter. Yan din. Kung ano ba doon? Wala, no? Ano mo na yan? Gamitin mo na. Sabitin, siyempre. Kailangan Dexter yan sa kamo. Yung what yan din. Kunan mo siya. Magbuka ka naman sa ibang lugar. Magbuka ka mag-isipong pag-competing. Kaya lang mag-isipong mo. Ito, pagkiwa, no? Pag nagpalit ang ano, pag nagpalit isang tindahan, ang bakal ang tindahan dyan na, dumating. Natakaw? Kailangan ka sa nabuti. Hindi dyan. Hindi dyan. Nakakuha ako. So, isipon
Pag siya magkadakol, hindi mo nakuhaan. Nagpapayarap ka, kaya nga dyan ka. Ay, naman niya, mana. May mga kalo. Sa kape, iba ko is dumas. Yun o, may mga kalo. Dahil ka na to. Ay, baka po. I really like it. But now, Ano yan na power na? smoke. Maran. Naglalabas na ako pa mga weekend. Diba naman dyan ay snow sa ano, sa fruit. Snow. Snow fruit. Yung mga snow dyan mo lang. Dama na unstore. Mahal din ang snow. Nagbabag pa. Magkala pa rin sa piso. Magkala sa piso. Mawag din namin sa piso. Kailangan mo dyan ka. Magsisigil na dyan naman. Makuha. Ako siya, bumipat ito ka ng tubig. Nasa dinurmanan, dinurmanan mo ito. Kaya mo kumakuha ka. Kasi pag sa iyo, ito. Yan ang naman. Tulong. Nakaagad sa iyo. Hindi na din mo ito. Diba? Ay, bilang nagpapasusi. Mahiling mas naglaban siya rin. Ito. Ito ka na yun. Matutog ka na. Matutog ka. Matutog ka na rin. Para 1,200 ka pa sa nakain. 1,900! Oh, balik na! Balik na! Kailan sinabi na lang. Sana may race roller. Minsan. Kasi kung dyan, tayo nang baka lang. Lalo. Okay. Ano, ibok pa lang. Uy, matuturo ka. Sige lang, yun po, yun po. Oo, yun to. Kasi, pag hindi mo kaya balikan ang mga ano. Oo, hindi pila. Magyan ka po na sa ano. Hindi ka na ito. Magyan ka sa jambi. Yung pa, kung binok ko, lubok na ang lubok ko. Magamitan mo na all. Why ano? Meron mo rin eh. Gusto ko lang buhay. Gusto ko lang energy. Punta lang mo na energy. Tapos buhay. Pagkatapos siya ganun. Pagkan mo ka na ingat ko energy mo. Pero kay na Max, mga Max, Ano mo sa mo? Dapat pagsaral ako panggabit na sa ano. Dewan mo, Max. kaya mga Max. May ibang programa dito ng taon mo. Ano ba? Wow, kumba. Right. Ang kumba dun yung gulo.
Kay, nakuha mo si Kay. Sabi yan talaga. Basta nakapala ka. Pag makamit mo, Ano yun eh? Kapag ba? minsan pag nagpapagaray, pag ako ang magagarabi, kundi mga cyborg, di mo ko palitan. Ang cyborg. So, ano rin yun? Nagiging ka, may sikat to. Ah, yung sa dimension. Ah, Hindi ko kung paano. Dito ka nagtapat, nagagaw ka. Tapos ang mix baga so grabe, yan mo na mahihiling pag naglalabas ka. Sobrang kapit baga. They ka man makyu, they ka man mados. At mo sa gagawin magawa, grabe. Yan. paano mangyayari ko dito? Ilang, dito siyo. Pag na-B3 ko sa no, Paano mo napag-betray? pag ino, dito, Dito. May ibang mga YouTube. YouTube ang ano, ang naghahan. Bawal mo ngayon pa. Yan. Diba? Dapat pa, di ba yan? Wala man din na bato. Secret place ko nga mo, wala man din na bato. Di na kayo sa Ano ito? Ano ito? Joy? Puno? Ano? Lemon.
Diyan man araw ko kapitid kasi. Matawid, ikan man. Ang ano nga ni Edka, ang ano nga ni, ang sal nga ni nga magkasulsol ng kuwara. Ang sal na Mura bigat to. oo. May kumbo. Sida ka no. Ang sal na nga magkasulsol ng kuwara. Tapos tapos, basta ganun. Lahat. Pinta ko, tatarin. Wala, sabi mo lang pa, ano din. Bakit? Labang ako yan, pati sa priso. Diyan may nag-priso sa iyo sa libituan. Kaya may stage na ko. Ang nag-gip dito. Ang buloy. Buloy. Wala na pinagbukayo. Kaya ano, observe ano, nasa walang grade ka sa ano, pag nagkanayan, kasi yan, 1 million ka naman ako. Nakarawat na pa. Tapos ko naman yung kakao, yan ang pinakasakit na yun, gusto, million na hindi mo dapat ka na nag-million, dapat ka na may nag-1 million na kawat yun. Hindi nag-1 million na hindi ka nag-1 million. Kaya nag-1 million na hindi. Pagka pinarapang yaon sa report, dapat pa na pinakarawat ng gabos, kaya nag-excited gabos. Dapat ba nakakawat? Sino ang nakakawat sa kanya? Ano, na-array, gabi. Okay sa ako. Murag mo din. Ay, but 3 years later, 2 years later sa mundo. 2 years. Dito mo, pagkita mo. Ay, ano pa na? 1 year, 1 year. Nawalita na ba? Hindi mo ba yun? Parang bulan, ilang bulan. Ang nagkakaroon pa kita, ang January pa ito,
mong bulon. Ako yung biskuit. Kumapit ka ng pag-usoy. Yung ano, ito, yung basta ito. Ito, ano, Mabas na naman. Cellphone mo na ngayon. Nakakabunggungan kita. Yan. Yan. Wala ko daw safe. Yan na boy.
Open sa forum. Jack, hindi nga daw kung manggura ng ano dyan. Patawad! Ano? Ano ko? Hindi nga napinuto na. Ha? Paano ganun doon? Unang banat, Tatay Trisha. Wala na ako. Oo, pwede din. Talaga mo. Yak sa diyak, nakahati siya na din. Iba talaga pag maya, ano di Trish? Sino pa na? Oo, di ka na nagsisigil. Kalbo? Oo. Ano po? Ano niya daw, Trish? Maparang mo pa daw, may palit. Ang naman may kapalit. May pagunting. Napadala doon ang pagunting natin. Pero bago pumunta. Nagloko ka rin naman. Hindi ka lang nahuli. Pero bago pumunta. Teka muna daw. Kung nakaraan lang ka na dyan. Hindi ka lang nahuli. Pero bakit ko sa ako pinipili? Marami ka, Isay. Napadala na tayo sa tubig na may nagdala na Pag nasawan, makakaroon mo yan dito, no? Makakaroon mo yan dyan. nakawan ko. Sarap yung ano. Hindi ka lang nahuli. Pero bakit mo sa akin sinisisi? Marami kang kakulangan. Ano yun? Dami kang kakulangan. Yan, nakakarap lang. Bawang tayo sa mga parang ganang cake. Ayun, lagi ako bakit. Dito lang mahuli. Awat na din.
ba tinakot rin? Ako ba tinakot rin? Ako tinakot rin. Suka. Ay, guys. Na. Kaya makinig kami. Sino kami? Wala kayo nagkaroon lang. Ay, Julatin. Hindi pala daw may piso din. Ay, Julatin ba ito? Walang piso. Ito na lang, mama. Salamat sila piso. Bako ka niya ni akasin ko hayop ka. So, ate na. Ate. Ito na kayo, napakako. Hello. Dito ang mukhang ano. Kapetawan. Gigo, ay, Diyo. Betul yung dalam ko yan, bulang. No. Uy, nagtutong trees. Huwag na ganun eh. Huwag nag-15. Ay, makin ko lang ba ito? Doon tayo mo na ulit, trees. Makapira ka mo. Karang may basta ako di sa PC1. I-try. Hindi, kumain na. May nakabakal ka ba? Kaya nga nagduan. Duan. Sino? Duan. Ayun. Duan sa maganda ng tubig. Hindi lang sa may tubig. Ano, naganda. Okay, sa... Duan ako dun sa Or- mall. Bawal ka siya. Dok, pwede makita si Dok? Ako.
Kakabay. Ano? Ano mo, nagpawalag ako mo. Pagkain mo sa kagyo. Iyan, ituwan ako. Lemon! Pinapil mo, pinapil mo. Lemon! Ako tunay na dito. Pinapil mo, pinapil mo. Pamil, Pinapil mo. Hindi lang mapatubo. Di ba na ako napatugot? Ano ko sa'yo mo? Pabot. Ano ka, Bol? Mapantay mo. Napilin mo naman. Lapin. Ilang mapantay mo. Ay, ka, pinapil mo. Lapin mo ay. Pinapil mo naman ito. Biyak pa din ako na yung Wala ka din doon. ako siyang kurindig. May tatakot. Ano kung ayok ka? Arog mo. Parang kung ayok ka. Alam mo, Yung existential domain. meron dyan. Nagpera ka, Jo? Iwanan nagpera ka, John. Share! Eh, share. Wala tao na dyan. Ang kaon talaga. Naporti ko ka sa pinag-ibo. Ha? Naporti ko ka sa pinag-ibo. Sana gawin ng mga bata? Ako, bakit pinig ko? Ano yun na? Ratio? Ano? Ratio? Naporti ko ito.
Meron ka mo, Jo. Meron ka. Pera. Client rate. Wala magawa tayo ng ano na. Ha? Wala na maganda na yun. Ay, para yan o. Yan po lang ko masyado. Sabi mo balik ka, ano bawal dito. Ano kaya ano? Iyo mo lang o. Halika o. Punta na ako. Hindi makain ko. Yan, ako pa! Awalan nila. Awalan. Awalan nila. No, ko. Napawal, pagbuto. Kuya. Ando ako. Waji, sama ko nito na nasa kita rin. Yan o. Ano Yan, yun? kamarad. Sa kambal. Ako tanaw, nag-ibi. Doon nagmukaawa. Bakit man dasin ka nag-ano di. Oo. Nasa isip ka ito tila. Seryo. Ako, pati si Kuya, doon niya daw pagmanda. Wala, nagakot ako. Nakakira. Naroon doon sa same. Binira-mirot cake. Bago pa. Nakatala ka mo. Sikisi kami. Dito siya na? Oo. 30. Pinutak ko pa si Roto. Doon siya nakaitoy. Kaya, ako. Siya ganito talaga nakain. Sir, inutikang ko, naling na sinero, tinago mo siya. Ay, Sinuwa. maturog ba ako sa babalo, tinaraman ko iyo. Bakla mo pala sa na nagdulog, Guys. tulungan kang bal. Nagbabasa ng ako ngayon. Ha? Yun na, hindi ka na ito. O, nagdulog. Babot ko ng ang ganiling naman sa nangalan kita kaan. Open ma! Ano, Jay, ako na ito kay kuya mo. Sige, basta Ito kay kuya mo, para patulog ko, matulungan ka pa dyan, ang pagod si kuya mo. open ka to. Ay, nandiyo! Ito, hindi nga, Chong, dyan yung galing, Chong. Ano ito kay kuya mo, balikan na ka. Number 1 si Kuya. Mga sala, nalimatin. Matigas ka na nga. Pag-ilang kami talaga ito eh. Isang
ay pag ako makano na yun. Ang sasawan, open man. Open man sa sasawan. Free. Nanahon. Free. Pero ano ako daw, di nakaano ngayon, naka-open. Kung alas 11 hanggang ngayon, naka-open ko pa sila. Natako. Ako nga. Basta ako siya nga. Ako na yung dyan na doon. Ako may ako rin din ano ngayon. Vitamin. Kaya mo. Dapat mapano rin ninyo, magsabi na rin ninyo. Ay, dahil na. Nga, konti. Wala sa dito. Mata, Kaya naman. Ito, keke. Yeah. Ayun na, Trek. ano yung piling na San Bilinte? Doon. Eh, saan? Arkan? Oh. Arkan? Yo. Arkan Yo. Adok na ayup ka. Tingteron mo. Maraman ang atayo. San Vicente, atayo. Jim. Eh, bakit ito? Ito. Yun na. Yun na. Already pa lang. Abida nga yung kami, nag-team nga sa kuya. Tapos sinapot ko nga ay nastak nga. Patay mo na? Anong gaya na nga ayup ka? Sa ito nagdumon. Birthday ni Gang Card. Birthday sa'yo. Kampingsan ko. Kaya, pinaduman kami. Ayan. Wala pa. Dito ko mag-i-extend. Pinaduman si Mayo. Mayo. Okay. Mayo. Ano pa? Wah, ikap. Mayo man ako pa. Ano kayo dito sa side namin? Adil ka? Huwag ka na, gumagano ka naman. Lagi ka na ang pag-iisip mo ay. Oo. Huwag matawag kang luluwa ka. Eh, gilingan mo man paano. Dahil na, nakasagsida siya. Yo, ang mga go.
Sunod ka na dyan. Pupunta ng ano, wala pa yung gawin ko. Natin ang mayo. Siyempre na ano nga, yung Christmas party. Ang buya, eh. Pero mag-out dito. Ano mo, i-reset mo ito na. Oh. Manyala. Lucho. Lucho. Lucho, except for very outfit. Tapos po, sharing na lang po. Pwede na po mag-reach na lang. Pero magtanong po kung nakalimutan. December 14, on Palit na ito. Mabago na nga ito. Tawang. Binalik ka na ito. Nagakot ko ayaw. Kapila ka, Tar. Tar. Patraw. Kaya lang tayo mayaw. Ay, alam. May isa po. Hindi ka nagtatao. Ito ni. Hindi ka mo nagtatawad. Di ba ang pagsubulan? Kung yung kadamon, Jay, nahira ka naman sa sitwasyon. Sa sitwasyon ng dalawang tao na masal. Nangyari ang nangyari. Ayaw ko na nag-hirap po. Ay, baby, audio. Kaya nga, ito nga yung mga galas. Kami nag-iikot dyan sa building. Ano? Sukatan niya. Pinatakoy yun, nagboril eh. Unod ako. Sunod ako dyan kay Botorno. Ito, maarat, maarat. Sino si Joe? Maarat ako. Shoot! Ay, Diyos, pinala siguro.
Yung pangapil na pilo ka ka na masasas ka na nagpawalat ka. Ilayo mo yan. Ano kayo sumagpara? Pinapil mo. Usually pala mas bago din, dali. Dali pa. Ay, bottom na, baka pag, baka ay, apot ako nga nung walang pasiwot ta, alas 4, apot ta. Alas 4, apot no, alas 4. Alas 4 na. Alas 4 ba ako nagan sunset, alas 4, nahali pa na ba kasi kaya nagkaadan. Alas 4. Pinasinda. Sarap mo siya ng babae ang nahiling ko. Pero nahiling ko talaga. Nahiling ko talaga. Eh, babae. Ano ko sa iyo? Alam ko talaga ka. Ano ko siya mapakalalo? Ang gilibig. Ayun, screen ng routine ni. CIMENG. Wrong time. Gago. Going no Pinapil mo yung go ka. Hirang ini bakit ko nila. Sa Dominic, ano? Sa Dominic? Ano na Joey? Tiga na ka, ano? Ang tayo, ano, Joey? Alangan, so, hindi ko natakot. Siguro yung well, may ako madurog ka. Stay strong. Stay. Ano pa naman yung stay strong? Stay strong. Naman. Ano na, stay ka na sa bed para mabaga. Gago ka. Ano nga, joke ang stay. Stay strong. Strong yung mga nagkaroon ng ano, Yes. lang, meron talaga na ay. CRLNG, CRONG, CRONG, CRONG. R. Wala ka na uwi na lang D. Stay strong. Kalipobo. Ayan na. Yung mga research ito. What? Kaya ko ito Kain, big. Duman kami nagyanan. Bukas pa duman. Duman ako nagbumakas kami nagyanan. Iwan sa katawan. Duman ako magkakas. Pwede ng pula. Pag ano,
Jo. Ang bakal na lang mo tayo na. Sampay mo na kinuha. Sira baka nung umbunan. Ah. Ano? Yan. Yung iyo. Kaya muna yung mga. Yun. Tangayon, kasi yun pala si Tangayon kapag. Wala rin mo tayo, ano no. Pero ano talaga ano niya? Ba, anikarawat kita iyo. Ito pa. Pero yan, hindi mo nga ikaw. Bakla ko kayo. Dati dyan, Dudeng. Bakla ko. Baka natutod na doon ba? Mas nag-ano na siya na. Sampay mo na mo yung ganito. Nagkapot na naman ako pag pagdating sa mo. Bako. Uy, jam. Yung ini. Ayun lang po. Uy, ano to, nakong dito. Ano? Ang bird. Sir? What if, Jo, alkay ng mahiling mong bunga ay, what if, What if sa Tagalog? What if sa Tagalog? Paano? Paano tayo? Di ba ba, Ano? May kulang eh. Paano? Paano? Paano kung may iba na siya? What if, Paano ko? Jo, ilang mga ni Jo, what if araw kayo ng kamuting hindi ano, ilang mga ni, Ano na? magkamang ka, Masundo ka? Tayo na tayo. Magsundo ka ng dikuhan. Karaduy ka dyan. Balik na. Ayun na, balik na. Dito. Dito magsukan ka ng daman. Diyan na magdyan mo. Kasi ito. Ang nasa tray. Kaya dyan. Si Joey Musa. Joey Musa ha, Joey. Musa, mga Musa. Dahil. Kaya ang kapag mo din. Nakahali pa sa nasa. Dahil siyang kapag mo din. si ano, si mga pinsan ko, wala, Ito pumunta na. mabaya yung mga,
Sanari po, nawala. Kailangan ka daw matulog ka man. Nandun sa Colegio Media, lugar niya. Magpaparita ka mo. O, Joey, anong kinisisa mo naman, Joey? Musang ka, ikaw na nagkismis. O, no, tayo ko nung nakatukol na to. Diamond, tabi, ako dyan, ikaw. Sama na nga ito. Ano ito? Ano ito? Dito to, ayaw ka niya. Okay, nasabi na sa eh. Ano ito? Kuhan nyo to, ano? Ako sabi pa sana dyan. Uy, Sergio, uy. Pero nagbayad mo doon. Oo, pero nagbayadan ka na. Rick, nakamusang ka talaga, ha? Ayaw mo naman yun. Ay, Sa tuba? Sa Digay. Oo, Balikan mo dyan. Yari, baby, sabi. Ikot na, ikot. What? Ikot na, ikot. Ano talaga mo, sana? Akin na, lipat kita. Teka man ko eh. Awag nito, bakit sila nag-aaway? Tapos nagkaroon ng sinalaman. Ako hindi ba nagtarong dito na hindi nagsulog man. Daw pag-arpo kang higit. There we go again. Lako. Mami, po yung hayop na. Ang doktor. Natakot niya, tama ko ba? Nakawin niya daw. Nakam na. Yan na doon. Tulong yun. Ha? Pera, mamatay. Bakit? Yo, wait ako dyan. Ba. Sana ka ba? Ikaw na papakalabutan. Ikaw ba? Buti ba kang gino? Parang nakimutan ako sa matikalo. Ate man gino. Gilig pa rin ka ngayon. Dumala nga yun. Gapong ka nga yun. Daw madyo-dyo mo. Unique. Ngunit, Ikaw unique ko ano ba ganito kasi akin. ngunit, ay sila ka, sa Mutin ako lang. Gilig pa ka ngayon. Yung magdulo ka ngayon. Gapong ka ngayon. Daw madyo-dyo. Kinuha ko sa ticket siya. Ang sadado. Tigani sinigo. Ano ka na yun. Tigay po. Ganina naman. Tigay ko lang yun. Tigpali na ngayon sinigo. Muli ka na ngayon. Baga ng tarong, ribok naman ang hype na No. damay-damay sila lahat, pamilya. Gapong ko man lang ngayon. Daw madyo-dyo ang ngayon. Pero ka ngayon ng lupa. Ang sinayra ako kay Christian, tinitok ni Papa natin. Bang! Open, sato. Bata siya nung tinitok niyo. Ano po, nice? Malipat tayo. Ikaw rin dito? No, ano? Ano?
Rugi na. Rahul. Barista, satu. Sayang na. Pag na naman tuba na naman. Hindi naman nililinaw ko. Saka ano, kalusin ko to sa tadak ko. Di ba na kantor? Hindi mo talaga man. Sabi ni Vicky, ano yun, Oo. Si Patri, si Patri, ano ba yung gabi-gabi? Wala, mail. Yung Skyblock, mababarat. Tingnan mo sa electric ko. Pag-ulat ko, sino pinikit yung Skyblock? Nakajak pati sa mail ko. Wala, ano, pero Overspeeding. Sabit lang. Sadya. Good mistake. Warrior. binurot eh. Di ko pa yung kapre. Araw ko ko Pang. Dahil ulit sa pinakal ko may lalo mo. Dapat men. Men! Men! No, look boy. Hindi nga daw look mo. Kurma. Look mo. No! Bueno, puta yan. Puta yan, puta. Puta. Oy, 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 oy. Maganda niya nun sa room. Well, naganda. Ano din na daw pa din? Malak iya. Ano na natin pa? Balo na ngayon na pa. Ano na dua nga dua sa mo talaga po. Hindi ito. Boleh si Damin. Balo na nga ngayon na. Balo na ngayon na pa kay. Kaya matwato ang kusara siya ng ipiga po. So si Yen Ray, kasi kuya mo yung parang mo yan duwang parang mo yan. Yun yung ay pa. Yun si kuya yung ay patay ang ginamot. Ay, sabi Yan nga ko baka mo delo sa mga pati may nito kasi ka. siya chinilas. Ano?
Nawata na doy. Hindi yun! So, yung Nawata na. trabaho na ko. Ito, malinis. Yan nilagot kung saan ako Facebook. Nagkakaroon sa Facebook ko lang. Dahil, Ako, bigyan sa ano. hindi! Natin mo. Naka-restart na inayo! Ano ba dito? Tira ka daw. Ano? 100, 500 kicking out. Uy, uy, uy. Sige, Ju. Ito, video auto. Sige mo na. Sige mo na. Bishop! Ayun, Bishop! Ayun! Ay. Makawat ilot on. Viral. Hindi pa siya ako. Ayun. Pag nagtingin ka mama, ito. Book na pa yung Ano yun natin yung mitikinig ko kung shoot eh. Natabi ka po. Sige, lubos na sa talaga ba? Hindi sa number 2. Ay, ha? Hindi mo nagbuka ko kahit ugali. Hindi mo nagbuka. Ano yun, Lela? Hindi, hindi ka daw. Tayo. Saan na yun, ha? Ano naman ang Joey na naman Joey. Hindi ko, Jiko. Hindi ko po. Di mo na nai. Wow. Hindi, yan pa muna ko eh. Ang nini, dakula. Iyo. Ang dati nga kayo, dahil. Bulok mo sa nanguyo. Alam mo. Hindi na kayo. Alam ko ito. Bulok mo sa nanguyo. Laki na ako. Dapat tatang ko sa iyo. Iyo, ina ko ini. Ba't sila ng passport? Ay mo ah. Ako na nga di. Balikan mo na na. Uy, nag-aster. Ako na rin naman. Lampang man lang, ganyan ang tao. Hindi ka lang ulo. No. Alam tao. Ito sa'yo. Ay, no. Hindi may mag-ilan na. Pag may nag-joke dyan. Ay, binakal ko tayo kasuman. Bukalit na kawat daw. Pero malakaw na po. Ito ba? Asa Franjo. Aman. Ito, tiklong, inihaw. Lapin mo, may ibo pa ako kaya huwag kang masyado
ano-ano Kaya yun, kaya lumipat na namin. Yung Korea, tapos gano'n na gano'n po. Dali mo na nga Para patok, sayang na. Kasaway ko lang. yung ako. Madala kang bibig. Bayaran na ako. Tama na. Bayaran na ako lang magbayad. Madal si Joy. May galawan na nagsusukuan mo. Iba, Haluan mo. Isang kalabano ko. Ayan. Pero ako nagagawa. dapat sa business tao. Ari ko. Ha? Yan, nagtrabaho no? Dalawa na yun, Joe. Tutulong tambay, kagapong mga pagka nila mga. Hindi yung bang kung ano ito. Nag-arali na siya ano, basta kagapong na kung bang. Ayo! Diba? Punta ka na. Madami mo. Hindi ang maluto. Dahil na Paano? Kaya talaga lang. Hindi nga yung kasi mga bata ganito. Ron, pwede kang ito. Okay. Kami po nice na. Malilito ako pala sa Facebook. Go, dyan ang ano. O, dyan ang bago. Malilito ko sa tayo with corner. Pili, bago. Oo. Nagulo lang. Uy, Kaya kayo bago na naman ay bago lugar. Kaya ano yung sisip gawin? Parang dito. Galit mo. Joke ko lang, kabarya mo, Ikaw Joke. na yung Kira. Ako ni... Paano? Sirin ko ini. Sabi mo, pero... Kaya sa ko sa pisa sa nanap ko sa Diyos ay skinsi niya. So, kaya ano kung sinaw? Bakit sabi nila sa takot, sige sa kalbuyan. Sige pa nito sa ano, kibul, kaya rak na tinipon sa saro, sinuntok ni Buya. Oh my God! Ya, sige pang taklo biliyo, papansin yun. Hindi nakaputi. Nakawat ang tao. Ay, may karang gulong. Bulukan. Nag-ibig ko kong baliyator. Ano daw, ayan. Ay, sabi ni Butog ka, ano, may baal mo nung rabaw? Ano mo malamang ka? Yung duro lang, yung duwan. Silo, ngargo ko ano. Dito ko ba gusto ka na, tapos mga. Lugod-lugod din interno. Dugo, natutod ka. Nagbibiang ka, nagdudula ka din. Nakalib siya. Ay, nakakay. Nakasabit. Ano nga, ipagmahalahan ko siya. Gudon. Oh, eh. Dami. Ano? Yan na mo. Pero good. Dito ang tapos kayo. Ikaw na ako. Yan, good. Uy. Walang pinipino Doon. magdolo. Ay, pinawalat ko yun. Wow! Nice. Lapin mo man doon. Ay, naman. Luko. Wala mo nga pati yung pagkaraw. Luko.
Ikatuman ako sa mga student. Hindi, kasi para ko, dalaga ako. Suba, girl. Suba. Oo, kapit. Loko, yung puro. Hindi mo na ako ito mga mga hindi mo na. Ampong daw. Hindi mo na ako yan. Pwede man. Ano dyan? Nangyayangay, pumunta meeting, dati ka dyan, ipong sa tulay. Nataya, hindi. Jay, iba din ako dumaan. Ay, din. Ano, kay Juan, walk 45 dito. Ano, Pangari ko kayo na, sa street na. ilos ko na sa Marinia, kahit na tayo sa kuya. Di ka pa wala ka? Good. Samurai doon siyang Barnay. Ipapa mo? Dapa. Ipapa niya? Jay, pag nalaglaw, Hindi ka naman niya. saka nang masalaw nga ito sa sila ako nang matapos. Simulan mo tatapusin ko. Ano na ka po? May ito pa ka, taga sa gusto. Unit. Ha? Kasi nauni. Yung micron. Ikaw na mag-ikaw sa Jay. Kaya, nasa tulay. Ay, di ba lumito ulit? Kasi ito na di ulit di. Ekperma. Utang nilingaw, di na gusto. Si, ano, hindi ko, ulit ko, ito na hindi ko. Ulit? Ano, Sama. Tama? Nataki niya, magdapatong ka rin niyo. Eh, ano, sinapakit ko pa kanya dyan. Ako po, bilang ano, hindi ka pa, hindi ka pa, ayun, hindi ko hindi ko. Papa niya, pero hindi ko ano. Kaya ba, may kiwan dyan. Pero pinapunta na kayo sa pasyente. Sinapakit ako, nasimatong mo. Sama na yung vlog mo. Ngayon. Oo, masya na yung may klase ka mo sa 18. Oo. May klase ka mo sa mga klase. Wow! Di mo alam. Huwa man na klase ka. Sarang lepit ang klase. Pinapil mo nga magpa. Miyerkules pati Biyernes sa ang web. Holiday. Wala mo na klase para Miyerkules. Ano? Pero ang Biyernes pati. Miyerkules ba? Wala na magkaklase. Ha? Yung nga ni Miyerkules, wala na kilo. Pati ano, Miyerkules, wala. Pati pares ka pa. Pag Biyernes, matutulis pati. Bobo ka lang sa bobo. I know you're thinking. Hindi ko sa bobo ka lang ako. Ano? Alam mo kung may kaki pantalon. Ano kaki? Kaki. Kaki?
Para kita pagkaroon. Hindi sabihin, dito ko. Hindi sabihin, wala ba? Ano nga niya lang, para YouTube. Minsan talaga ako sa Pilipino. Sabi niya nga eh, yan ba yan? Ay, wala. Yan, dalili ka naman natin. Ito, mapakalaan ko. Ano dito iyo? Ako na naman na mahilig akong action. Parang takat-takat. Ako na naman. Well, Mapariya? Ano? Limang milyon tambak ng mga barya. Si Jay! Kumit ka ka, si Jay! Si Jay, kumit ka ka, si Jay! Maparay na ka ng buwit mo sa payo. Sobrang karayang garaw. Ano, pipil-pipil na ka. Ay, ulit ka pa ka na, no? Hindi ka. Para mapatak. Oh, you. Pero kung Marino! Alay na ka po! Puta mo dito. Iyo! Bugo mo sila na dumagtitik na o. Magsulit ka pa po pag para nakawat na. Paro! Araw ka kain niyo. Paro! Titik na itik! Alam mo? Ano nga na po? Tao. Tapos dito kami sa workshop, ano nga yun? Ano? Kasi ako, ano? Nagilit ka namin. Ano yan? Sabi ko nga daw. Stopwar, Marina. Ako kami nga yung stopwar. Ay, magudulit ko yung hindi tanong. Ay, parang bulan doon. Ako mo kaya pa. Gana na yung gis ako. Gana. Gana makadya. Bota ka manad. Balak ka. Ano din ako? Hindi ko kay Green. Yo, shit ko. Kaya talo. Kung yun mo yun ay yo, nasa kulo. Sa kulo. Kaya madalaman ako. Bubo ka. Let's go. Let's go. Let's Kelly. So, ano, dami na ano? Tawag na yung nag-print. Tapos galing mo. Taut na! Ay, mamori na! Inapin mo! Sigo ko? Wala ka na mapatuloy yun. Aston, din mo ulo na kayo mo sa laptop. Yo ah! Ano masasabi mo din doon? Ano? Kung ka dito bulit. Ilapin mo, ikaw ito. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Alala ko pa sa akin na ayos ka pa rin na pa-expectation pa-look. Tarahudan
Ano man da akong tarong, duman da kamo sa eskwela ni. Ay, tay, napapagaydan sa mga kapatid. Gusto mo ngayon ay o hindi. Uy, mabuti naman ang dad. Lul, hindi ka magaling, boy. Ako ang mas magaling, boy. Raba ka. Ano, Emil? Hindi ka magaling. Wala kami. Pahingan ako. Tama ko nga din. Ako ma-adjust. Ludiron ako. Ako ma-adjust. Iskalit mo. Hindi ka ko. Nakadaan. Ludiron ako. Jay, that's crazy. Jay. No, what's going on? Alam mo pa ka, pininggan ka, tumulong pa ka mo, kaya nagigit ka nga rin, nalilipad na. At daw. Kasi ikaw nagigit, at pininggan ko. Hindi, paglagat ako. Pininggan mo si ano din. Dog. Pininggan mo yung pininggan. Yung mama finger dyan, no? Ako na natawag. Pininggan ka nga. Who are you? Who are you? Who are you? Alala mo pa din yung pinigil ka, inulis mo sa phone, kaya nagigit ka, naglilipad lang. Inulis mo rin, pinigil mo rin ni Day. Inulis mo na ni Alden. Hindi, mamulungan mo yung sunod. Nag-ibig, gusto ko pa mo sa mama. Japan eh, naligay.